Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Marso 22, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sining The Vote Countdown. 51 dias na lang kag 2025 midterm elections na. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hofer. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, bayaw ni alias sa Christopher atong driver sang salakyan nga nakuhaan sang illegal nga droga. Aminado nga ginlay gayan niya ini sang una nga hindi magmeter sa illegal drugs. Anak nga babae aminado nga problemado sa pinansyal ang ila amay, ilabi na sa pagsuporta sa ila. Si alias Christopher bala nasuguan lamang. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpangalaga District Engineer Pakanan. Ginatudlo si Mayor Jerry Treñas nga amo ang nagpa-delay sa implementation sa project sa syudad. Samtang flows ng traffic sa mga sa Iloilo Terminal kag Central Market, two-way na kung mahimos ang mga temporary stalls. Kag pag-fill-in sa mga miyembro sa Antique Provincial Board nagdepende sa DILG, Governor Rodora Dodod Cadjao nagpanawagan nga respetuhon ang layi. Muli madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Detalye sininyo bantayan sa panay nga pagpalayag sa atong palatuntunan pagkatapos ang Bombo Network News. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang DORT. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-22 sa buwan ng Marso taong 2025. We only have 51 days to go before the national and local elections. At ngayon sa detalye ng ating mga balita, si Nicolas Kaufman pinag-aaralan na ang posibleng pag-apply para sa interim release si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Senador Christopher Bongo nagpasalamat naman sa Iglesia ni Cristo sa suporta sa gitna ng political crisis ngayon dito sa ating bansa. Mas maraming vlogger, influencer dumalo sa House hearing kasunod ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala,
Samantala, ang kaso naman ni dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. abay pinagkakakitaan umano ng ilang individual sa Timor-Leste. Pag-atras ng mga testigo sa kaso ni Teves, naging batayan umano ng Timor-Leste Court of Appeals sa pagbasura sa extradition request ng Pilipinas ayon sa Department of Justice. Ilang local government units nangakong makikibahagi sa Earth Hour mamayang gabi. Isang senador kumpiyansa nga mapaparusahan ang mga nananamantala sa Senior High School Voucher Program. At sa ating international news naman, Iran nagbabala sa Estados Unidos matapos ang banta ni United States President Donald Trump sa mga Houthi rebels. Sa ating balitang pampalakasan, ito ho, legendary boxer na si George Foreman, pumana na ho sa edad na 76. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Pinag-aaralan na ni British-Israeli lawyer Nicholas Kaufman ang posibleng pag-apply para sa interim release si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula sa International Criminal Court. Si Kaufman, mga kabombo, ang nagsisilbing lead ng legal team ng dating Pangulo. Ang naturang team ay binubuo ng 5 individual kung saan isa rito ay isang Pinoy. Sa isang pahayag sa isang panayam kay Kaufman, nanindigan siyang illegal ang pagkagaditine ng dating Pangulo at dapat na siyang mapabalik dito sa Pilipinas sa lalong madaling panahon. Halos lahat aniya ng aplikasyon para sa interim release ay isinusumite at inihahain lamang umano niya ito kung sa tingin niya ay akma ang naturang hakbang. Paliwanag pa ng international lawyer expert, ang interim release ay karapatan ng lahat ng mga suspect sa International Criminal Court habang mayroong 3 risk factor lamang na ikinukonsidera para hindi ito pagbigyan sa ilalim ng Rome Statute. Gate ni Kaufman, wala sa mga risk factor dito ay nag-a-apply kay dating Pangulong Duterte. Batay sa itinatakda ng Rome Statute, ang mga risk factor na kinukonsidera para sa paghawad ng interim release ay ang mga sumusunod, kabilang na ho rito. Itong tinatawag na risk of flight kung saan may posibilidad na tatakas ang isang individual o akusado upang iwasan ang magiging paglitis. Pangalawa, itong tinatawag na risk of obstruction of justice kung may posibilidad na ang akusado ay makikialam o iaharas itong mga witnesses, manira ng mga ebidensya o pigilan ang nagpapatuloy na investigasyon o isinasagawang pagdinig. Pangatlo, mga kabombo, itong tinatawag na risk to public or victim safety. Kung ang akusado ay may kukonsidera bilang banta sa public safety o sa kaligtasan ng mga biktima o mga testigo. Sa kaugnay ng mga balita mga kabombo at Sir Nison, nagpasalamat ho itong si Senador Christopher Bongo sa Iglesia ni Cristo sa matibay nitong paninindigan sa gitna ho ng tensyong pampolitika matapos nga ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pinuri niya ang Iglesia ni Cristo sa pagsulong ng kapayapaan, pagkakaisa at pagsunod sa batas sa kabila ng umiinit na sitwasyon dito ho sa ating bansa. Ayon kay Iglesia ni Cristo spokesperson Ka Edwil Sabalia, lumala ang protesta at ito hong tinatawag na sigalot dahil sa kabiguang tugunan ng pamahalaan ang panawagan para sa pambansang pagkakasundo at matatag na liderato. Dagdag niya, nananatiling matatag ang Iglesia ni Cristo sa paniniwala nitong dapat manaig ang batas at hindi dapat maimpluwensyahan ng usaping politika ang proseso ng hustisya. Alipa ng tagapagsalita ng naturang sekta, kung ano ang tama at ayon sa batas, iyon ang dapat ipairal. Hindi naman sumang-ayon ng Iglesia ni Cristo sa anumang hakbang na lumalabag dito. Pinuri naman ng senador ang paninindigang ito ng Iglesia ni Cristo na ay sumasalamin sa damdamin ng maraming Pilipino na nangangamba sa kasalukuyang sitwasyon sa bansa. Mahalagaan niya ang boses na naninindigan para sa batas at kapayapaan at kailangang unahin natin ang kapakanan ng bawat mamamayan. Bilang dating malapit nga na aide ni dating Pangulong Duterte, itong si Senador Bongo, binigyang diin ito ang kahalagahan ng pagkakaisa at maging itohong respeto sa sistema ng hustisya. Dagdag dito, ang kailangan natin anya ngayon ay pagkakaisa at paggalang sa umiiral na batas. Nanawagan din ang senador sa publiko na manatiling kalmado,
pairali ng batas at huwag magpadala sa sigalot at paghihiganti upang mapanatili ang kaayusan dito sa ating bansa. Samantala, ipinahayag ng Mindanao Sulu Unification Movement na ang ika-11 araw ng pagkakakulong ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na tinatawag na International Criminal Court Hilton Prison ay sumasabay sa ika-110th anniversary ng hindi natupad na pangako ng Estados Unidos sa ilalim ng Carpenter-Kiram Treaty. Ayon kay Abraham Ijirani, ang co-convener ng Mindanao Sulu Unification Movement, na natiling hindi natutupad ng Estados Unidos ang kanilang sagradong tungkulin na protektahan ang Mindanao, Sulu at Palawan, isang obligasyong itinakda noong Carpenter-Kiram Agreement ng 1915. Sa kasunduang ito, kinilala ng United States ang kapangyarihan ng Sultanato ng Sulu. Ipinangakong ilalagay ito sa ilalim ng kanilang proteksyon at nangakong poprotektahan ito sa anumang sigalot sa North Borneo. Gayunpaman, hindi kailanman binawi ng Kongreso ng Amerika ang kasunduan ng isama ang Mindanao, Sulu at Palawan sa Philippine Commonwealth noong 1935. Iginigiit ng ilang grupo tulad ng Movement for the Independence of Mindanao na dapat ibalik ng United States ang status ng Mindanao at ng Sulu bilang isang United States protectorate dahil hindi naman ito sakop ng Treaty of Paris noong 1898 na nagtatakda ng mga teritoryong isinuko ng Espanya sa Amerika. Matapos ang pananakop ng United States, nagkaroon ng serye ng labanan mula 1904 hanggang 1913, kabilang ang The Battle of Budaho o yung Mount Daho, The Battle of Sinumaan, The Battle of Patian, The Battle of Budbagsak. Naniniwala ang Mindanao Sulu Unification Movement na dapat muling repasuhin ng United States ang kanilang pananagutan sa kasaysayan at sa mga mamamayan ng Mindanao, Sulu at Palawan. Sa iba pang mga balita, dumami ang bilang ng mga vlogger at mga social media influencer na dumalo sa House Tri-Committee hearing kasunod ng tuluyang pagka-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Maalala sa nakalipas na 2 pagdinig ay hindi dumalo ang maraming mga vlogger na unang ipinatawag ng Kamara de Representantes. Gayunpaman, sa ikatlong pagdinig ay sabay-sabay nang dumalo ang mga vlogger na karamihan ay kilalang supporter at naglalabas ng mga social media content na sumusuporta sa dating Pangulo. Maging ang iba na unang naghain ng petisyon for certiorari and prohibition sa Korte Suprema upang igiit na ang naturang pagdinig ay pumipigil sa free speech ay dumalo rin sa pagdinig. Kabilang sa mga dumalo na unang pinadalhan ng sapina ay ang mga sumusunod. Darito si dating Secretary Trixie Cruz Angeles, Elizabeth Joey Cruz, Ethel Pineda Garcia, Crisette Loretta Chu, Richard Mata, Aaron Peña, ang kilala as Old School Pinoy, Mary Jane o si MJ Kimbao Reyes, Mark Anthony Lopez at samantala nananatili namang hindi pa dumadalo sa pagdinig ang mga dating opisyal ng National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Celis. Ang Tri-Committee ay nag-iimbestiga sa umano'y pagkalat ng mga fake news sa social media. Ayon sa Kamara, target nitong makabuo ng panukalang batas na posibleng mag-regulate sa mga social media content at malabanan ang malawakang disinformation sa ating bansa. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nasa restrictive custody na ang kontrobersyal na patrolman Francis Steve Fontillas matapos na paglabas ng saloobin nito sa gobyerno dahil sa pagkakaaresto. Ito nga kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kamakailan. Sinabi ni National Police Commission o NAPOLCOM Commissioner Rafael Vicente Calinisan na mangyak-ngiyak na at labis ang pagisisi noong ito ay nag-report sa Quezon City Police District. Nangako rin ito na hindi na siya magpo-post ng mga nakakasirang komento at mga hate speech sa social media. Gayunpaman, ay itutuloy pa rin ng Philippine National Police ang kanilang pagsasampa ng criminal at administrative cases laban sa naturang opisyal. Ay naman sa Quezon City Police District, nasasailalim si Fontillas sa neuropsychiatric examination. Ito bilang bahagi ng requirements sa return to active duty. Samantala sa iba pang mga balita,
Nanawagan naman si Presidential Communications Office Secretary J. Ruiz sa Kongreso na magpasaho ng batas upang itugmao itong content moderation sa social media sa pandaigdigang pamantayan. Iminungkahi niyang gamitin ang Digital Services Act ng EU at bilang modelo upang labanan ang fake news, mga hate speech at mapanilang content habang pinoprotektahan naman ang itong tinatawag na malayang pagpapahayag. Iminungkahi rin niya ang makipagtulungan ng PCO sa Department of Justice at Department of Information Communications Technology o DICT upang mabilis na matukoy at matanggal ang mga fake information sa online. Ayon kay Ruiz, pinalalala ng fake news ang pagkakawatak-watak ng mga Pilipino at dapat itong gawing pambansang prioridad. Samantala, ilang pro-Duterte vloggers nga ang humingi ng tawad sa Kamara matapos mapatunayang nagpapakalat ng mga maling impormasyon. Inamin ni Crisette Laureta Chu, Mary Jane Kiambao Reyes at Mark Anthony Lopez na wala silang ebidensya sa kanilang mga naging pahayag. Binigyan din ni Representative Judas Sidre na dapat may pananagutan ang nagpapakalat ng anumang maling balita, lalo na kung may kaugnayan sa pambansang seguridad. Samantala, itinanggi naman ng Malacanang ang kumakalat na balitang nagtangkang huminga ng asylum itong si dating Pangulong Duterte sa China bago siya inaresto noong Marso 12. Sa iba pang mga balita makabombo at makasar nation, diretsahang sinabi ng Department of Justice na tila ba pinagkakakitaan ng ilang personalidad sa Timor-Leste ang kaso ni dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Ginawa ng ahensya ang pahayag matapos na ibasura ng Timor-Leste Court of Appeals ang extradition request ng gobyerno ng Pilipinas para sa dating mambabatas. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, napaka-immature umano ng justice system ng Timor-Leste. Gagawin niya ng gobyerno ang lahat ng mga legal na remedyo para maiuwi ng bansa si Teves at harapin ito ang patong-patong na kasong pagpapatay. Si Teves ang itinuturing na utak sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo at siyam na iba pang individual na nadamay sa pamamarila. Sa ngayon ay sinabi ni Remulla na maghahain sila ng motion for reconsideration sa korte sa Timor-Leste. Git pa ng kalihim na walang basihan na naging desisyon ng korte sa kaso ni Teves at marahil ay pinagkakakitaan ito ng mga abogado o higit pa sa isang abogado. Samantala sa iba pang o sa kaugnay na balita, inumpirma ng Department of Justice na isa sa mga pinagbatayan ng desisyon ng Timor-Leste Court of Appeals sa pagbasura ng extradition request ng Pilipinas ay itong pag-atras ng ilan sa mga pangunahing testigo sa kaso nga ni dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. Malalang ilan sa mga testigo ay nagsabing pinilit lamang sila na pirmahan ang kanilang mga affidavits. Bago pirmahan ay inihanda na umano ito ng pulisya at ilang military personnel na layong idiin nga si Teves sa kaso ng pagpatay. Pinagbatayan rin ng Timor-Leste Court of Appeals ang mga binitawang pahayag ng Secretary ni Teves na kung saan ay sinabi nga nito na ikinulong siya ng walang arrest warrant at sumailalim sa interrogation na mayroong physical at psychological na pagbabanta kabilang na ang pagtutok ng baril sa kanyang ulo. Ang extradition request ng gobyerno ng Pilipinas laban nga kay Teves ay upang harapin nito ang mga kasong inihain laban sa kanya. Una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla mga kabombo na talamak ang korupsyon sa criminal justice system ng Timor-Leste. Sa kaugnay pang mga balita, binigyan diin ng Department of Justice Undersecretary Raul Vasquez na nananatiling undocumented alien si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Dahil dito, maaari anyang ipa-deport ng Timor-Leste ang tinanggal na mambabatas anumang oras kung gugustuhin o itutulak ng gobyerno ng naturang bansa. Paliwanag ni Undersecretary Vasquez, una nang nakansila ang pasaporte ni Teves, kaya't otomatikong ituturing na siyang undocumented alien saang bansa man siya pupunta.
Ginawa ng opisyal ang paglilinaw kasabay ng pagbasura ng local court ng Timor-Leste sa extradition request ng gobyerno dahilan upang pigilan ang persahang pagpapauwi sa dating mambabatas. Pero giit na opisyal, maaari lamang siyang ipa-deport pabalik dito sa Pinas kung gugustuhin lamang ng pamahalaan ng naturang bansa. Samantala, nilinaw naman ang opisyal na dati na nilang hiniling sa Timor-Leste na ipa-deport na si Teves dahil sa kanyang pagiging undocumented alien. Ngunit pinili ng naturang bansa na idaan ito sa judicial process hanggang sa humantong sa pinakahuling desisyon. Pero ayon naman sa Department of Justice, muli silang aapila sa lokal na korte ng Timor-Leste dahil hindi pa pinal ang inilabas na desisyon. Samantala mga kabombo, muling nanawagan si Attorney Angela Ibay, head ng Climate Change and Energy Program ng World Wildlife Fund o WWF Philippines na makiisa sa Earth Hour ngayong March 2022. Ngayong araw ho yan, ngayong kasalukuyang taon. Hinimok niya ang lahat na patayin ang ilaw mula alas 8:30 ng gabi hanggang alas 9:30 ng gabi, gabi bilang suporta nga sa kalikasan. Isang oras ho ito na pag-obserba ng Earth Hour. Sinabi sa Bombo Radio Philippines ni Ibay na may mga lokal na pamahalaan nang nagkumpirma ng kanilang partisipasyon sa aktibidad mamayang gabi. Gayunpaman, nais sumunod nilang mas marami ang makibahagi sa naturang programa. Bukod dito, may iba pang aktibidad gaya ng Hour Bank kung saan maaaring magbahagi ng mga ideya para makatulong sa kalikasan sa loob ng isang oras at ang Earth Hour Virtual Run. Ang Earth Hour ay isang pandaigdigang kaganapan na nagsimula noong taong 2007 sa Australia at unang isinagawa sa Pilipinas noong taong 2008. Layunin nitong itaguyod ang energy efficiency conservation at kolektibong aksyon laban sa climate change. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Angela Ibay. Wala po kaming centralized na switch-off event. No, ang ginagawa namin ngayon, taon, suportahan yung mga partners po namin na iba't ibang mga syudad at mga organisasyon na gumagawa po ngayon ng activities on Earth Hour. So kasama po dyan yung sa Makati City, sa Quezon City, yan yung dito sa Metro Manila na talaga nagsabing meron po silang events po na gagawin. Meron rin sa Manila na ngayong umaga pa lang meron na pong gagawing mural painting at across the world as well as dito sa ating bansa madami ng mga organizations, mga lokal na pamahalaan and meron po silang mga aktibidades na gagawin. Mga kabombo, yan ang bahagi ng pahayag ni Attorney Angela Ibay sa panayaw ng Bombo Radio. Siya ho ang head ng Climate Change and Energy Program ng WWF. Kumpiyansa naman si Senate Committee on Basic Education na Chairman, Senador Sherwin Gatchalian, na mapapanagot ang mga nananamantala sa Senior High School Voucher Program. Ayon sa Senador, suportado niya ang ginagawang hakbang ng Department of Education upang marisolba ang mga naiulat na discrepancies sa programa. Ginawa ni Gatchalian ang pahayag kasunod ng paghingi ng saklolo ng Department of Education sa National Bureau of Investigation matapos na matuklasan ang umano'y mga ghost students na kasama bilang benepisyaryo nito. Naniniwala ito na malaki ang maitutulong ng National Bureau of Investigation para mahubaran ang mga individual o personalidad na sangkot sa panlolokong ito. Importante anya na mapanagot ang mga ito at makulong kung kinakailangan. Punto pa nito na nasasayang lamang ang pondong inilalaan ng gobyerno na dapat sana ay naibibigay sa mga lehitimong estudyante sa mga public schools. Samantala, nakatakda naman na bumisita sa Pilipinas si U.S. Defense Secretary Pete Hegseth sa susunod na linggo. Si Hegseth, mga kabombo, ang itinalagang kalihim ng United States Department of Defense kapalit ni dating Secretary Lloyd Austin kasabay ng tuluyang pag-upungan ni U.S. President Donald Trump. Ang Pilipinas ang unang bibisitahin ng kalihim kasabay ng kanyang inaugural trip sa Indo-Pacific region. Mananatili si Hegseth, mga kabombo, sa Pilipinas mula Marso 28 hanggang 29 at nakatagtang kausapin sina Defense Secretary Gilberto Teodoro at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nasang tatalakayin dito ang tuloy-tuloy na agresyon ng China sa bahagi ho ng West Philippine Sea na isa sa pinakamahalagang bahagi ng Indo-Pacific region.
Samantala, posibleng tatalakayin ng mga lider ang patuloy na paglalaan ng Estados Unidos ng suporta sa Pilipinas sa larangan ng defense at security. Samantala, Bombo Sports News. mga kabombot ka Sir Nation, ikinalungkot naman ng marami itong pagpanaw ng boxing legend na si George Edward Foreman Sr. Nabatiin na kapiling niya ang kanyang mga mahal sa buhay nang ito ay bawian ng buhay sa edad na 76. Si George Foreman mga kabombo ay hindi lamang isang tanyag na personalidad sa larangan ng boxing bilang 2 beses na heavyweight champion ng mundo, kundi isa ring huwaran bilang pilantropo. Ang kanyang pagiging Olympian ay simbolo ng kanyang tapang at simbolo rin ng kanyang dedikasyon. Samantalang ang kanyang pagiging isang pastor ay sumasalamin naman sa kanyang pananampalataya. Sa pagpanaw nga nitong si George Foreman mga kabombo, hindi lamang isang alamat sa sports ang nawala, kundi isang taong may malasakit at disiplina. Ang legendary boxer ay minsan ding pinuri ang galing ni Pinoy ring icon Manny Pacquiao, lalo na ang pagiging underdog nito sa mga laban, ngunit madalas na nagwawagi. Bombo International News. Nagbabala si Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na maaring makaranas ng matinding dagok ang United States kung ito'y kikilos ng may masamang intensyon kasunod ng mga pahayag ni United States President Donald Trump laban sa Houthi rebels ng Yemen. Ayon kay Khamenei, maling ipalagay ng United States na mga grupong lumalaban sa rehiyon ay mga proxy ng Iran dahil may sarili silang motibasyon. Anya, hindi kailangan ng Iran ang proxy at hindi raw ang mga ito ang nagsisimula ng gulo. Pero kung may umatake sa kanila, makakatanggap ang mga ito ng matitinding dagok. Nagbabala naman si United States President Donald Trump na pananagutin ng Iran sa bawat pag-atake ng mga Houthi rebels. Ani Trump, ang bawat putok ng Houthis ay ituturing na mula sa Iran at haharap sila sa mabigat na kaparusahan. Sinabi naman ng United States Central Command na inilunsad nito ang serye ng precision strikes laban sa mga target na suportado ng Iran sa Yemen upang ipagtanggol ang interes ng Amerika. Ayon kay Trump, siya mismo ang nag-utos ng decisive and powerful military action laban sa mga Houthi rebels. At sa iba pang mga balita mga kabombot Star Nation, kuha muna tayo ng mga balita sa ating kasamahan. Itong 128th Philippine Army Founding Anniversary ay pinaunahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ilang magigiting na sundalo kinilala at pinarangalan ngayong araw. May balita dyan si Bombo Kelly Cordero. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 128th Philippine Army Founding Anniversary na may temang Matatag na Sandigan ng Bagong Pilipinas ngayong araw, March 22, dito sa Philippine Army Headquarters sa Taguig. Kabilang sa mga guest of honor ay sina Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Browner Jr., Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido at Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil. Sa kanyang opening remarks, binigyang diin ni Lieutenant General Galido na sa loob ng 128 taon, nakatutok lang sila sa pagprotekta sa soberanya ng bansa. Kasunod ito bilang parte ng selebrasyon, kinilala at pinarangalan din ng Commander-in-Chief ang mga sundalong nagpakita ng katapangan at kahusayan sa kanilang serbisyo. Ayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., sa panahon ngayon hindi sapat ang tapang at husay ng mga sundalo. Kinakailangan daw dapat na hindi nababaluktot ang prinsipyo ng takot at pangamba. Anya pa, sa anumang institusyon, hindi sapat ang ranggo at kapangyarihan. Ang tunay daw na sukatan ay ang kahandaan na isantabi ang pansariling interes para sa mas mataas na layunin. Binigyang din ng Pangulo na dapat mangibabaw ang adikaing bumuo ng mas nagkakaisa, mas makatarungan at tunay na mapayapang bansa. Dito inanunsyo na rin ng Pangulo na may mga mas pinaiigting pa silang programa para sa mga sundalo na nagsisilbi sa bansa. Kabilang narito ang mandatory annual physical examination, reimbursement ng hospital expenses at suporta sa mga wounded in action personnel. Dagdag pa rito, ayon kay Pangulong Marcos, layunin din ng kanyang Executive Order No. 84 na taasan ng subsistence allowance ng lahat ng opisyal at tauhan ng Armed Forces of the Philippines. This administration remains committed to ensuring that the Philippine Army is always ready to fulfill its mission. We are equipping you with the arsenal to champion our rights and protect our national interest.
For one, we recently conducted the second iteration of the Combined Arms Training Exercise, or CATEX Katihan, with 6,000 troops testing their skills in very complex operations. These exercises are crucial in sharpening our combat readiness and strengthening our ability to respond effectively to any threat. We are also reinforcing our welfare programs for our troops because those who dedicate their lives to serve the country must be supported. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hinikayat naman ng Department of Energy ang publiko na maging responsable sa paggamit ng enerhiya at tubig kasabay ng pagdiriwang ng Earth Hour 2025 ngayong Sabado mula alas 8:30 hanggang alas 9:30 mamayang gabi. Ngayong taon may temang Switch Off and Secure Water for All. Binibigyan diin ng Earth Hour ang koneksyon ng pagtitipid ng enerhiya at seguridad sa tubig. Ayon kay Energy Secretary Rafael Utilla, bawat kilowatt-hour ng kuryente ay gumagamit ng tubig mula sa mga planta ng kuryente hanggang sa sistema ng distribusyon. Aniya ang bawat watt na natitipid ay isang patak ng tubig na napoprotektahan. Muling makikibahagi naman ng iba't ibang establishmento sa bansa sa Earth Hour upang isulong ang mas matipid at sustainable na pamumuhay. Hinikayat din ng Department of Energy ang publiko na patayin ang ilaw at mga appliances na hindi ginagamit. Gumamit ng energy efficient na technology tulad ng LED at inverter appliances. Iwasan ang paggamit ng kuryente sa peak hours at magtipid sa tubig at magtanim ng puno. Sa maliliit na hakbang, matutulungan natin ang kalikasan at masisiguro ang mas magandang kinabukasan. Mga kabombot ka Sir Nation, sa pagkakataong ito, may mga kapanim ho tayo isang professor at tatalakay natin itong usapin ho talaga, itong talamak na fake news dito sa ating bansa ngayong panahon ho ng election 2025 at after ho noong pag-aresto nga kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nasa linya na ang ating komunikasyon, walang iba mga kabombo. Welcome natin si Professor Ed Tayaw, ang isa hong former consultative committee member. At unang-una po, maraming salamat ho sa pagpayag, sa pagpapaunlak sa interview nito. Ito ho si Bombo Victor Lentino, kasama ho natin si Bombo Jai at welcome po sa aming programa. Unang-una po, Professor, medyo lumalawak nga ho ngayon itong nagiging epekto ng fake news dito sa ating bansa at dahil dito ho nahati o nagkakahati-hati itong mga Pilipino, lalo na itong mga paniniwalang pampolitika ng mga mamamayang Pilipino. Kasabay ho ng panahon ngayong halalan na at tuluyang pagkakaaresto nga kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano po ang take nyo dito, Professor? Well, tuwing election, actually kahit na in between elections basta tungkol sa politika, palaging may fake news, no? Kasi ang pakay naman ng fake news ay iligaw ang mga kapwa natin Pilipino, ang mamamayan, ano, sa katotohanan. Para lang po maintindihan ninyo yung pong pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte, mahirap mang tanggapin, no? Talagang may legal proceedings po doon at wag na ho tayo makipagtalo sa mga abogado kahit yung mga abogado nagtatalo tungkol dito, no? Pero ang hindi natin maitatanggi, ito man ay legal o hindi, ginagamit po sa political mileage. Actually, ang isang nakakalungkot dito, kahit nga sabihin na natin na ang tawag dito, nagmamalasakit ang mga kamag-anak at mga kaalyado ng dating Pangulo, sila pa ang gumagamit nitong isyong ito, no? Nang sa ganon ay maawa ang mga tao, no? Hindi lang kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung hindi maisalin itong awang ito, itong simpatyang ito sa kanila, ano? So sa madalit sabi, nagagamit ang dating Pangulo talaga, no, ng tuwiran dito sa issue nito. Kaya ako nabanggit ito kasi ano pa ba ang purpose ng fake news kung hindi para to capitalize, no?
on this issue. No, just to give you an idea, no, ang daming example ng fake news. At ang nakakalungkot pa dito, yung mga tao na all the while, no, have already established a credible name and a credible credible stature, no, in society. Kasama sila sa nagkakalat ng fake news, no? Unang-una na dito yung di umano issue ng statement ang pangulo ng Estados Unidos, si President Trump, no, condemning the ICC arrest of the former President Duterte, no? And apparently nag-issue pa siya ng executive order, no, castigating the ICC. Nakausap ko mismo, no, opisyal ng US Embassy na siyempre alam niyo naman ang mga embahada, talagang they monitor, no, the news in the country that they are assigned to, no. Ang sabi sa akin wala naman silang na-encounter na ganong klaseng statement, no, or action on the part of the president. Pangalawa, nakita natin sa social media na napakaraming taong kumakaway kay dating Pangulong Duterte na apparently nandun siya nakadungaw sa building ng ICC. Pero nung pinan out, no, nung tinignan, nung umikot yung video, nakita natin na ang mga nakasulat sa paligid nung kalyeng yon mga Chinese characters. So parang makikita natin, no, na talagang merong deliberate attempt, no, in this regard, no. Tapos ito pinakahuli, nakita natin yung mga picture ng mga ICC judges na kasama sa party ang First Lady, no. At ito ay pinakita na naman ng mga legitimate news organizations, no, na hindi totoo, no. So sana po maging mapanuri po tayo pag meron po tayo nakita sa social media. Madali naman pong i-search, no? I-search niyo. Halimbawa, nakalagay doon wala ang sinabi ng dating executive secretary, wala daw ang dating pangulo sa tawag dito, sa pangangalaga ng ICC, no? Samantala, nagkaroon ng statement ang ICC na naandun ang dating Pangulong Duterte. So sa magdali pong salita, kapag ka po meron kayong nakitang balita, tingnan po ninyo yung official statement ng organisasyon kung saan ito ay pinapatungkulan, ano? At sigurado makikita ninyo kung totoo o hindi. Attorney, batid ho ng lahat talaga itong malawakan na naaabot nitong fake news. At karamihan nga ho sa mga naniniwala dito, itong mga kabataan at kabilang din sa mga naniniwala sa mga maling impormasyon. Ito hong mga matatanda na talaga namang hindi teki, kumbaga. Matanong ko lamang, Professor, kung sa tingin niyo po dahil sa malawak na scope nitong unaabot nitong fake news, sa tingin niyo isa po ba ito organized o iba-iba ang mga may gawa nito, Professor? Hindi naman maiwasan isipin na marami sila, no? And definitely it's not impossible to think na iba-iba yan, no? But to ask the question whether it's orchestrated or therefore if it is organized, imposible namang hindi sila organisado. Imposible naman na hindi sila, kumbaga, walang kumukumpas. Alam mo, natural lang naman na magkakaroon ng pagkakaiba-iba, no? Kasi siyempre mga tao 'yan, no? At ang mga vlogger siyempre magkakakilala ang karamihan sa kanila at whether you like it or not, kahit naman sa inyong mga mainstream journalist, siyempre whether you like it or not, there's this unwritten competition amongst reporters, no? So the same goes with bloggers. So ang gusto mangyari ng isang vlogger, mas sikat siya kaysa dun sa isa. So hindi natin maiwasan na nagkakaroon ng kompetensya diyan, nagkakaroon ng madalas nagkakasiraan, madalas nagdedebate sila mismo. Professor, mula ho dito sa mga fake news hanggang sa usapin ho itong actual political situation dito sa bansa,
Sa tingin ho ninyo, maapektuhan ba ang ekonomiya ng Pilipinas at iba pang sektor dito sa ating bansa, Professor? Hindi naman maiwasan na maapektuhan, ano? Kaya nga tuwing magkakaroon ng ganitong insidente, no? At alam mo, October pa lang nagtatawag na sila ng EDSA, no? Isa pa ho yun na kailangan ninyong tandaan, no? Oktubre pa lang po ng nakaraang taon nagtatawag na sila ng EDSA para mapatalsik ang nakaupong lehitimong gobyerno, no? Hindi na mahintay yung 2028 na magkakaroon ulit ng halalan, ano? So sa madalit sabi, hindi na bago na nung inaaresto pa lang ang dating Pangulo, mismo ang dating spokesperson na nagsasabi na tayo'y magkumpulan na sa EDSA at mag-organisa na tayo nang sa ganun matanggal at mapatalsik ang lehitimong gobyerno sa ngayon, ano? So sa madalit sabi, yung mga ganun pong mga galawan, no, ganun pong mga pananalita, nakakaapekto po talaga sa merkado at nakita na natin ito, no, sa reaksyon ng stock exchange nung mismong araw na yon. But so far, of course, we have not seen anything as debilitating as what's this? In other words, hindi pa ganun kaseryoso kumpara kung magkakaroon talaga tayo ng another extra constitutional activity or action, no, to unseat a sitting government, no. Yun nga, katulad ng isang EDSA revolution. Professor, may katanungan din ng aking kasama dito, si Bombo Jai Hangayo. Bombo Jai, go ahead. Professor, may mga lumalabas o kumakalat na impormasyon ngayon nga may mga nagbibitiw na sundalo at mga pulis dahil dito sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Is this a cause for concern or bahagi lamang ito ng pagkalat na naman ng fake news? Una, tama yung sinabi mo, no? Muli, ito ay isang magandang example ng fake news. May mga video pa nga na kesyo naglalabasan na ng barracks ang mga sundalo, ano, at yun na nga, nag-aalsa na, no, at kumbaga ready na for action, kumbaga, ano, napatunayan din po nga na hindi ito totoo. Ngayon, yung katanungan kung sila'y apektado, mga tao din po ang mga kapulisan natin, ang kasundaluhan natin, no? At hindi natin maitatangi na naging Pangulo ang dating Pangulong Duterte, kaya nga yan ang tawag dito, kilalang-kilala natin, ano? So sa madalit sabi, nagkaroon po talaga ng kumbaga first-hand experience ang ating mga kasamang pulis at mga sundalo. Meron silang first-hand experience ng pakikitungo sa dating Pangulong Duterte. Hindi po kaya paraan lamang ito para ma-divert ang atensyon ng gobyerno at mga mamamayan mula sa mga kasalukuyang problema, especially itong West Philippine Sea at yung ating economy at iba pa habang tinututukan ang kasalukuyang issue? Magandang natanong mo yan, no? Unang-una po, may mga vlogger na actually nasa China na ngayon. Kumbaga, nandun na sila, residente sila ng China kung hindi man nag-aaral sa China. No, at karamihan ng mga vlogger na ito ay kasama doon sa nagpapakalat ng mga fake news. At napatunayan din po namin sa peers, no, kasi minomonitor namin lahat ng diskusyon, hindi lang sa social media kung hindi pati sa traditional media, no. Meron kaming sistema, no, meron kaming international partners, dalawa yung international partners namin that allow us to monitor and make sense of the discussions and the exchanges, no, in all kinds of media. And we found out really, no, that there's an effort on the part of our neighbor, no, to contribute to this information. Alam po ninyo, hindi first time na ginawa ng ating kapitbahayan, ginawa na din nila sa ibang bansa yan, no? At muli, pwede ninyong i-search kung anong epekto nito. In fact, noon pong nasa Hong Kong ang dating Pangulong Duterte, marami nang nagsabi na
ang pakay doon hindi naman yung kampanya. Yung pong kampanya doon actually biglaan na nangyari. At ang lumalabas dito, ang nag-organisa nung supposed campaign sortie na yon sa Hong Kong, ang KOJC, yung pong simbahan ni Pastor Apollo Kibuloy, na alam naman ninyo na kasama nga, no, sa slate ng dating Pangulong Duterte. Magandang Professor, maraming salamat po sa oras na inilaan mo sa Bombo Radio Philippines at sa mga impormasyon na ibinahagi mo sa lahat ng ating mga manonood at mga tagapakinig. Mga kababag ka, Sir Nation, nakaprem natin walang iba si Professor Ed Tayaw, former Consultative Committee member sa usapin ho ng talamak na fake news dito sa ating bansa. Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Visayas naman, nandyan ang 95.5 Star FM Cebu, 99.5 Star FM Iloilo, 95.9 Star FM Bacolod, at 103.7 Star FM Rojas. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, mga kabombo, kunin natin ang linya ng ating mga kasamahan. Ito ho ang kongresista. Abay, pinag-aaralan itong pagpapanukala ng batas upang panagutin ito hong mga nagpapakalat na mga disinformation at misinformation. Pag-cite in contempt naman sa mga social media personalities na pinatawag sa pagdinig ng Kamara, suportado ng isang kongresista. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng isang kongresista ang pagpapanukala ng batas na nakasentro sa kasalukuyang kinakarap ng bansa na paglaganap ng maling impormasyon. Talamak pa rin umano kasi ang mga natatanggap at napapanood na nababasang misleading online contents sa iba't ibang social media platforms na nakakaapekto sa perspektibo ng mga Pilipino sa usaping may kinalaman, lalo na sa sitwasyon ng bansa. Ayon mismo sa kongresistang si Representative Jude Asidre, inihahanda na ang pag-aahin sa binabalangkas nitong bagong panukalang batas. Anya, ito ay posibleng tawaging Digital Responsibility Bill na layuning panagutin at gawing responsable ang mga online users, social media platforms at maging mga public personalities sa paggamit o pagbabahagi ng anumang impormasyon online. Narito ang tinig ni Representative Jude Asidre. There's a lot of fire, so to speak. Dapat tayo yung nagpapahinahon, hindi yung laki pa ng apoy, meron talagang problema. We are in the process of drafting a digital responsibility bill that creates that ecosystem and it puts responsibility una dun sa users, pangalawa sa platform, tapos for public personalities. Paliwanag niya, ikinababahala umano kasi nila ang paglihis sa pagkakadisenyo ng mga social media platforms kung paano ito dapat gamitin ng publiko. Gid niya, ang mga social media platforms ay dapat daan upang pagkaisahin ng mga tao at hindi maging dahilan upang magkawatak-watak dahil sa pagkalat ng maling impormasyon. Narito muli ang paliwanag ni Representative Jude Asidre. Good potential. It takes a whole community, in other words, and we make sure that it's a good tool. Social media is a powerful tool. It has a lot of good potential. But then again, it's not meant to make our lives or our society even divided. Kaya nga social media siya eh. It's meant to bring us together. But unfortunately, people have weaponized it as a way of dividing ourselves further. Samantala, kaugnay pa rito, matapos ang naging pagdinig ng Kamara kahapon hinggil sa usapin ng paglaganap ng misinformation, disinformation o fake news, inihayag ni Congressman Jude Asidre ang kanyang pagsuporta kung sakaling bang i-cite in contempt ang mga vloggers o personalidad na hindi dumalo sa naturang pagdinig. Narito ang paliwanag ni Representative Jude Asidre.
good potential. I think the chairpersons have made it clear in the last hearing that if they do not still attend, then the committee will take the steps to compel their attendance. Mechanisms available to the committee, including probably citing them in contempt. I will support a call to hold them in contempt if they continue to ignore the committee. Live mula dito sa lungsod ng Quezon, Bombo Gran Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa mga oras na ito mga kabombo at Star Nation, dumako na tayo sa mga pag-uulat ng ating kasamahan doon sa bahagi ng probinsya. Itong troll farms at maling impormasyon gamit ang artificial intelligence nagsilabasan simula noong naaresto ng International Criminal Court si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Naniniwala ang isang election watchdog na posibleng mas lumala pa ang mga nagkakalat na disinformation lalo na ngayon na nalalapit na ang midterm election. Ayon kay Kontradaya Convener Professor Danilo Araw sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nakapansin-pansin na simula noong naaresto ng International Criminal Court si dating Presidente Rodrigo Duterte para sa kaso nitong Crimes Against Humanity ay nagsilabasa na ang troll farms pati na rin ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon na gamit ang artificial intelligence at makabagong teknolohiya na pwedeng gamitin sa pagdedesisyon kung sino ang iboboto sa eleksyon. Dagdag pa nito na ang disinformation ay isang malaking pressure sa mga news media organizations na maging maingat sa pagpili ng pagbabasaya ng impormasyon at pagproseso ng pagbabalita dahil dapat wala umanong espasyo ang kasinungalingan na partikular na sa nalalapit na halalan sa Mayo 2025. Binigyan din ni Araw na dapat mas pagtutukan pa ang usapin sa media and information literacy para makapagsiyasat ng mas malalim pa at mahikayat ang publiko na basahin ang iba pang references na ginagamit sa isang sulat o content para matukoy ang tama sa maling impormasyon. Posible na mas lalala yung disinformasyon. Ngayon pa lang, pansinin mo mula March 11 nung inaresto si Duterte magpahanggang ngayon, matindi yung pag-atake ng mga troll farm, pati na rin yung pagpapakalat ng kung ano-anong maling impormasyon at saka yung isang pangunahing nakikita natin yung paggamit sa generative AI, sa deepfake at sa iba pang mga makabagong quote-unquote teknolohiya. Para sa Davao 2025 update, ito po si Bombo Eugene Rocha nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Karagdagang balita mula sa ating mga lalawigan. Ang Bureau of Animal Industry abay mahigpit pa rin ang paalala laban sa African Swine Fever. Mahigit 400 lokal na pamahalaan sa buong bansa nag-upgrade na mula red patungong pink category. May buong detalye ang Star FM Cebu. Patuloy pa rin pinaalalahanan ng Bureau of Animal Industry ang publiko sa biosecurity measures laban sa African Swine Fever. Sa buong bansa, iniulat nito na nasa 459 mga local government units at provinces ang nag-upgrade mula red o infected zone patungong pink o surveillance zone habang 79 LGUs naman ang nag-upgrade mula pink patungong yellow category. Nananatili namang ASF-free ang Batanes, Palawan, Siquijor, Biliran, Bukidnon, Lanao del Sur, Sulu at Tawi-Tawi. Sa naging katanungan ng Star FM Cebu hinggil sa sitwasyon ng Negros Oriental sa ASF, inihayag ni Dr. Alfonso Tundag, Quarantine Officer ng Bureau of Animal Industry Negros Oriental, na sa kasalukuyan ay mayroong 14 na nasa ilalim na red category, 9 ang nasa pink category at 2 ang nasa ilalim ng yellow category. Anya sa Negros Oriental, kabilang sa mga lugar na nag-upgrade mula red patungong pink, ay ang Ayungon, Bais at Vallehermoso, habang kasama naman sa mga lugar na nag-upgrade mula pink patungong yellow category ay ang Himalalod at La Libertad. Binanggit pa ni Tundag na sa loob ng humigit kumulang 2 taon ay zero movement pa umano ang lalawigan sa pag-transport ng mga baboy at sa huling bahagi lang noong nakaraang taon, nagsimulang mag-transport nito sa ibang lugar. Binigyang din pa niya ang kahalagahan ng biosecurity measures para may mga pagbabago ang color coding ng isang lugar. Kabilang na niya dito ay ang segregation and traffic control, cleaning at disinfection. Mga LGUs or mga provinces was able to upgrade from red to pink. 459 LGUs was converted or upgraded from red to pink, including na ang Ayungon, Bais, Vallehermoso. So
nationwide. And those who are upgraded from pink to yellow, there are 79 LGUs, including Himalalod and La Libertad. Again, this is nationwide. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Diyan pa rin sa bahagi ng isa Central Visayas, isang Australian national, isang buntis at 3 iba pa arestado sa serye ng buy-bust operation ng National Bureau of Investigation ng Region 7. May balita dyan ang Bombo Radio Cebu. Hindi bababa sa 5 individual kabilang ang isang Australian national ang naaresto ng National Bureau of Investigation 7 at Cebu District Office sa magkahiwalay na buy-bust operation ngayong buwan ng Marso. Nangyari ang unang operasyon noong Marso 14 sa Barangay Dulo, Fatima, Cebu City kung saan naaresto ang 3 tao at kabilang nito ang isang buntis. Nasamsam ng mga otoridad ang 10,000 pesos na halaga ng shabu sa mga naarestong individual habang ang 3 sa mga suspect ay i-turn over na sa Cebu City Prosecutor's Office dahil sa paglabag sa Section 5, 11 at 15 sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Samantala, nakatakas naman ang pang-4 na suspect na si Felipe Sano Pateres na pangunahing target ng operasyon matapos mamataan ang miyembro ng NBI team sa kanyang bahay. Kaya patuloy pa rin ang paghahanap ng mga otoridad at mahuli at mahanap ito. Ayon kay NBI Cebu Executive Director for Operations Benvenido Panican, na 3 taon nang nag-ooperate ng drug den si Pateres sa kanyang tirahan na umano'y naniningil ng karagdagang 50 pesos sa mga gumagamit ng drug den. Ngunit itinanggi ito ng kanyang live-in partner na si Basera. At ang ikalawang operasyon naman ay isinagawa noong Marso 18 ay humantong sa pagkakaresto sa 54 na taong gulang na Australian national na si Tony Ristanovsky, residente ng Barangay Basak San Nicolas, Cebu City. Bago nangyari ang raid, nagsagawa ng buy-bust operation ang mga ahente ng NBI na nagresulta sa pagpalabas ng search warrant ni Cebu City RTC Executive Judge Anacleto de Balocos. Sa paghahanap, nakuha ng mga otoridad ang 2,000 pesos na halaga ng shabu kabilang ang mga illegal drugs at mga gamit sa pagkonsumo ng shabu sa loob ng kanyang apartment. Ipinunto rin ni NBI 7 Cebu District Office Agent in Charge Arnel Pura na ito ang unang pagkakataon na nakaaresto sila ng isang dayuhang sangkot sa pagbebenta ng mga illegal drug paraphernalia dahil karamihan sa mga naaresto ay regular na gumagamit ng droga. Aside dun sa drug den inside his house, mayroon pa siyang improvised drug den mga 10 meters away from his house. A small hut wherein some of the drug users went inside to sniff shabu. Mula rito sa lungsod Luwigan ng Cebu, Bombo Jona Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Bombo Sports News! Samantala, ito namang Kazuko Karate Do Association head coach na si Natalia Etchegorin at tinanghal ng rank 3 sa 6 Karate Pilipinas National Championship. Alamin natin ang buong detalye ng tagumpay na yan sa pag-uulat ng Star FM Baguio. Tinanghal na rank 3 sa Seniors Female Committee, 55 kilograms ang head coach ng Kazuko Karate Do Association na si Natalia Etchegoren sa 6th Karate Pilipinas Championship na ginanap sa Tagaytay Combat Sports Center. Ang naturang kompetisyon ay nilahukan ng nasa 1,800 participants mula naman sa iba't ibang panig ng bansa. Sa naging pahayag sa Star FM Baguio ni Etchegoren, inamin nito na isa ito sa toughest competition na kanyang nilahukan. Gayunpaman pinatunayan nito ang kanyang lakas at determinasyon sa naturang sport. Inamin rin nito na hamon para sa kanya na pagsabayin ang kanyang pagiging coach, atleta at estudyante. Sobrang hirap po kasi nursing student. So yung course ko very demanding siya when it comes to time. Sobrang demanding siya na tipong sometimes 2 weeks di ako nakapag-training. I can't attend the training and I can't coach the kids. So ganun siya ka-hectic. At mahirap siya kasi dami mong hahatiin eh. Tapos exhausted yung mind mo, paano mo pa siya gagawin. But syempre dahil may goal tayo, may kailangan tayong i-aim, sometimes I disregard the time. I disregard the exhaustion. I disregard the
the pagod and all. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa head coach ng Kazuko Karate-Do Association na si Natalia Etchegoren. Matatandaan na naging matagumpay ang ilan sa mga nakaraan na kompetisyon na nilahukan ni Etchegoren. Kabilang na dito ang silver medal na kuha nito sa Indonesia Karate Championship noong nakaraang taon. At yan ang report mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ John Marino para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa bahagi naman ng Western Visayas, itong mister sa Iloilo gumawa ng hostage-taking video kasama ang kanyang mga anak matapos nakita ang umano'y malalaswang video ng kanyang misis na overseas Filipino worker sa Saudi Arabia. May balita dyan ang Bombo Radyo Iloilo. Kinumpirma ng kapulisan na isang overseas Filipino worker o OFW na nagtatrabaho sa Saudi Arabia ang humiling sa kanyang pamilya na humingi ng tulong upang ma-rescue ang kanyang 2 anak na umano'y pinapahirapan ng kanyang asawa sa barangay Compo, San Enrique, Iloilo. Sa isang panayam ng Bombo Radyo kay Police Lieutenant Cristival Dalde, hepe ng San Enrique Municipal Police Station, sinabi nito nagpadala ang asawa ng video sa kanyang misis na OFW kung saan makikita na ginagapos at pinapahirapan ng lalaki ang kanilang 2 anak. Ayon kay Dalde, ang pangunahing dahilan ng galit ng asawang lalaki ay ang natanggap niyang video ng kanyang misis na gumagawa ng isang sexual na aktibidad habang nasa labas ng bansa. Kinumpirma rin ng hepe na 2 beses nang nangyari ang umano'y pananakit ng ama sa 2 anak. Nitong huli nang padala ang mister ng video sa kanyang misis kung saan makikita na hino-hostage umano nito ang kanyang mga anak. Ngunit nang magtungo ang mga pulis sa nasabing barangay, wala silang natagpo ang hostage. Nalaman na noong nakaraang Disyembre, nagkaroon din ng kaparehong insidente kung saan ang ama at ang kanyang 2 anak ay isinailalim sa counseling sa pangunguna ng Municipal Social Welfare and Development Office. Yung asawa nag-contact dito sa amin na sinasaktan daw yung 2 anak nila na lalaki, may edad na 8 at saka 10 taon. Ayun, pumunta kami doon. Yung nag-trigger sa husband ay yung video na yung hack na Facebook ng kanyang asawa na isang OFW doon sa Arab country na may scandal. Si Police Lieutenant Cristival Dalde. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Kabombot Kaserdation, manatiling updated sa mga balitang nagaganap sa loob at labas ng bansa sa pamagitan ng pag-follow, pag-subscribe sa ating mga social media accounts. Ang Bombo Radio Philippines, mga Kabombot Kaserdation, meron ho tayong Facebook page, meron din ho tayong YouTube channel at maaari nyo kaming i-follow sa aming TikTok account. Maaari nyo rin subaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines dyan ho sa may bahagi ng Mindanao. Siyempre, maaari kayo maging updated anumang oras sa mga balita ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos, at Bombo Radio Coronadal. At bago tayo magtapos, narito ang ating orasyo, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation.
We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Sa gihapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Detalye karon sa mga mainit man sining balita sugpon sa sining pagpangusisa sa Bombo Radio Iloilo. May kantanan sa sining personalidad nga si alias Christopher, ang driver sang salakyan nga nakuhaan sang sang illegal nga droga. Kag hindi lang basta-basta ang illegal sining nga droga kay dako-dako ang kantidad nga balor sining illegal nga droga nga nakuha sa iya dito iya sa may area sang Mindoro. Ano na ang latest sinadri kay sandig sa mga pagpanghusisa sa Bombo News Team, may problema pinansyal kunong ila sining ining si alias Christopher. Magluwas na dira ti nakagi naman nga ginlaygayan sang iyaman sining bayaw nga hindi gid mag-engage sa illegal drug proliferation. Pero ti himalontang dugang sining mga impormasyon kaupod sa kay Bombo Jomar Villa sa iyaman sining pagtutok. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Pati ang bayaw ni alias Christopher nga wala sila nagkulang sa paglaygay sinisiya agod nga makalikaw sa malain sining abisyo. Ining kasunod karon bubutsab nga natakpan ining si alias Christopher dito sa may Calapan Port sa may Oriental Mindoro. Sa dinti nakita to sa salakyan sige patayon sa checkpoint ang ining malita nga nagunod karon sa ginapayag suspected Shabu nga ginabanta nagadangat sa 800 million pesos ang standard drug price na. Sunod diri kay alias Flor, baliutod ini siya ni alias Dayday ang asawa ni alias Christopher no kay tidra gid sila nagatinyer ni sa may barangay Balabag abanwas ang Pabia Iloilo pati siya no do di sa gid kabati nga ang natabo to kag nakuhaan ini siya sang amoto kadako no nga balor sang suspected na Shabu Bombucham. Suno sa datungdan isa sa mention diya nga do hindi sa makapati bangod nga ti kun tawon ang sitwasyon sa iya sining pamilya ngang ila sining dobra ti halos tanan nga sangge do ginautangan na bangod sa kapikaduhon. Tapos ti kun may mga kasubong sina karon nga activity na ginalantaw sang natungdan nga hindi mahimo no sang nasambit sining individual ang magbaligya sang illegal sining droga kay kung nagabaligya sa kuno sa illegal sining droga so possibility dako na nga bulig sa ila kag hindi na sila siguro mangutang adra sa ila sining karon nga barangay no amo na ang isa sa kilantaw diri sang nasambit sining persona dugang pa sini aminado no ang natungdan nga isa ka bes nga ginkompronta yan ni si alias Christopher adra man sa ila sining barangay Bombucham nga hindi magamit sang illegal sining droga na kay wagit kuno sa Mayo sining padulungan pero till that time do nagasugod sa to sa pag mo dugol umpisa na to sa pagmaneho sang wing ban
under sa tracking services nga travel halin abi sa Iloilo outside sa Western Visayas kag aminado sunod tong aminado kuno ang nasambit sining individual nga nag-engage sa illegal sining droga mo to nga ginlaygayan sang sining bayaw nga hindi na pagsigihon ang iya sining activity bobutsam pero sa stop the pamangkot ya kati kun nagaduso sa illegal sining droga away sa sang ideya kiti ana balaan niya lang amo to pero sa pagpaligya sidi kasubong sidi sa nadakop sa iya kanakwa sa iya hindi sa makapating amo gito kadako sidi nga amount sang illegal sini nga droga hindi man siya makahambal nga kun may ara kun wala sang tawo sa likod sina sa pag sa pag pangunagid nga ati kun paano nga ma-transport kun tani ang illegal sini nga droga halin sa may Kalapan Port pakadto diri diapayag sa may Iloilo ining mga suspected illegal drugs bumutsamp. Ari plano kabahin ni alias Flor ang bayaw ni alias Christopher. Tapos tracking? Sa una, si Chris, ang nabalaan ko, gabiyahe na siya, una jeep, una taxi, uli na ng okay. tracking. Okay, uli na ng tracking. Mga nang tuig siya nag-tracking? Wag ko tanda, wag ko an. Ruray lang? Kay so una, nag-aadwa sa pagbiyaya, taxi, kag jeep, nagatanom na sila sandiya, sa subong tanom-tanom na sila. Okay. Mga utod siya. So, okay man inyong relasyon ni Chris? Away ka mo gaduga? Ay man. Kaysa amon ay mainit ko siya. Pagyan ko man sa akit, kaya hindi man ko gusto nga pabayaan niya man ang mga hinablos ko. Kung makusilin ko, kung ato ka to sa layo, kung diin ka man imo yung buo, ang pamilya mo, hindi mo di pagpabayaan. Sila kung sa amo na nga, kadamot pala kanon yung ang mangut ko, pagkapatayo, lang pangutang dito sa piyak nga tiyangge, kasi dito, ang hinablos ko ng utang to, bayaran ko, hindi ko gusto nga yaw-yawan sa ibang tao. Mas conforme pa ko, nga ako ang mayaw-yaw sa hinablos ko. So, sa ibang nga tao, murang nakakuan ko. Kasi din ko, okay na kay ang ako pangakig ako sa mga hinablos ko sa mangud ko. Nga mo nagpinangutang, hindi ko mamabasol sila mangutang sa iban. Iwan mo siya, mo, no? Hindi ko mabasol sila pinangutang sila. Utang din sa akon. Utang mo dito, lapta-lapta lang nila utang. Hindi nga tingog dito sa akon. Siguro siyempre nakuha nila nga. Yeah, mas lagaro. Basta damo na sila utang-utang sa tiyanggi. Sunod tabo ni kay Chris kapon, anong reaksyon mo panabatian mo to? Nagtulo-lulo ako nga nagkuha na si Chris. Hindi makumupati nga nag-amo na siya. Kaya wala man kung nagkulang siya paghambal nga. Kaya si Pesir, nakita ko sa itsura yan. Balang kung gagamit siya. Hindi ba ang gagamit? Pero nga pa ito, Chris, hindi ko gusto, Chris. Magamit ka na. Yung bandaman mo? Mas lalo pag kung basi lang, kung nag-ano ka. Bigya? Balang wala. Ako ko lang, gagamit lang ko, pero hindi ko na makakuha ng. Sa reaction ko kahapon, nga mo na, ang nakuha siya, hindi ko magpati, sir. Hindi ako magpati. Hindi ako magpati, sir. Nga amo na nakuha siya. Hindi ako magpati. Sobra pa sa sadon. Kung amo na kadako, tani mga hinablos ko, taway na. Tanan-tanan naka-eskwela. Sila pila kabilog bata, wala ka-eskwela. As kasubong. So balisan uli ka na doon naglaygay kay Chris ni? Dugay na kayo sa sang gabiyahe pa so dugay na sa mula pa na sa nagbiyahe sa nga anang bag-o naman biyahe nga truck na sa truck way pa na. So nang nabalaan ko lang yan sa taxi. Na taxi na so nag-drive na siya. Tiga may matugurong pigadong kita. Subot silingon ka mo ikaw yaway gid yan nagamba nga do nagkulang abi sa pagintindi pag isa man lang ka-basis ko nagamba siya makunan base bala ikop lang na base gintra ka naman mag-intra ka sa mga kuan ha na wala nang muna way naman to dugay pagsugod to nga nagbisyo siya sa iya nga nag-inter pambabae gilagayan ko man siya na sa pati sa babae niya damo mo na sa bahay siya na nagurugin pabayaan niya mga bata niya di. Si alias Flor ang bayaw karon ni alias Christopher Bumbucham. So ang sa status nila sang pagpangabuhi, ti makita naton kay mismo kita
kadto sila sini karon nga puloy-an na although kati ang puloy-an simentado siya, ginarkilahan nila ni sila sining utod karon di alias Dayday, pero way pamuhuman-human. May ato gani do nagkalarumpa ganitong salog sa babaw kay ti kadamo sila mo pitok bilog, walo tanan pating isa. Dito sila tanan nagatiner no sa isa lamang ka puloy-an. Tiya mo na ang amay nila kisa ti mayo man makapadala, mayo man kun hindi no mo nang isa to sa na-mention man sa asawa in terms karon sa financial siniga assistance. No? Anong trabaho sang asawa yan ni alias Chris ni? Dira lang gabantay sa bataan sugat dulong sa eskwelahan. Gabantay sa bataway gid sa sang kumbaga pa housewife. Yes, na naka-intra ni na may ara ni sa kuna nga gin-provide ang purpose no nga daw machine. Gahimo bala sa mga chips, banana chips. Basta tanan nga chips nga ginabaligyan din ginegosyohan bla. Babutsa pero doon tato kay kumo nga ti basta kon may mga kabataan timbudlay na kun way sang ginikanan. Isa pa gid sana no ti Sharanta ang trabaho ni alias Christy halin sadto driver. Driver do kagi man sa kunog driver sa taxi. Driver, di bala kagina sa ilato nga puloy-an may slakyan to siya? May slakyan to nga nabili niya kuno to, dugay na kuno to. Saan ni na-acquire kag pila? Why to na no kinakibot na ganitong sawa niya liga to pang tuig nga may gindalang slakyan da. Bisan sila duay kuno gani ka ano to katandog kun why da si Chris, si Christopher. Kiti kun amo sina naga-drive ikaw, why man abi sa siling pagkanubor kung panghikay kay hindi man amugid sina kabugana o kun butang ta driver kas taxi hindi man mo sina kadako girang gina-income mo nag-drive ka bi sa tracking kung mag-drive ka sa tracking hindi magid dia siling dako gidang imo sining income kay kung nang taon tagani ang ila sini iyang lifestyle dira pigado gid katama Bumbo Jomar kag may mga naga-eskwela may ara sang ginpauntat ana eskwela bago hindi makaparan ang galastusan ti dako nga pala mangkutanon kung paano yan acquire ining nasambitan karon yang slakyan. Amo gani amo tong na-mention mga asawa gani nga kung paano kay total dakpan sa base kun ano ibaligya na na kun why nagid man sa magamit no babutsam di pa to klaro sa asawa kun bala ning salakyan iya sang kilala yang ginpa-drive la siya tapos ginpagamit lang sa iya pagamit abis iya kay do kagi sa katinya dugay man kuno 2,000 sa part sa baga drive la bilag nga driver sa tracking bumutsam do ay sang ay sang klaro gid bla kun pila ni ang bilis sa salakyan paano ni kag kun bala iya gid man kay kun iya ni ati tadi din na anong bataan ang naglapo sa punto abi nga ati paano nga naguluntad sa pag-eskwela bangod sa financial problem. Kay kasarang sa gani magbakal sa lakyan, di ba? Yes. Okay. So isa dire sa na istorya naton dugang ang isa sa mga bataan kay mamo pitonis lamo. No, ang kabataan sang sining nasambit sining karon nga individual ang pinakamagulang do 21 anyos. Bumutsan pero ang ibaan sini elementary kag high school pero why naman eskwela bangod sa mo na gani no financial problem. Isa diri sa gin pakigangutan naton si alias Nene na nga gin tuad man sini karon nga tama gid kuno kakulang ang financial assistance na nga ila sini nga nabaton halin sa ila sini karon nga amay nga si alias Christopher suno sa natungdan asa gini siya ang nag-eskwela kay subong naguntat na kay nagbata kay subong nagabusong naman asa nag-eskwela ni sa kuno sa Milton High School asa naglikad sini nga tuig bumutsam ang balon sini 500 na 500 pesos sa isa ka semana asa una ti Mayo pa kuno daw ka labot pa gani 1,000 ang ginahatag sa iya sining amay pero hasta latob lang doon naglabot sa puntong nagpamigado mo to buhin naghimo lang kuno 500 na ginahatag sa iya sa saksmana
ti ko ng taon tama gi kakulang pero ti ginapaygo-igo lang kung paano nga ti maka-sustain no sa daw sini nga kinahanglanon halin sa balay pakadto sa eskwelahan and vice versa no. So duga pa sa datungdan may gin ano siya tani no gin ayo kung pwede gati makapauli sini nga may sang ligad sini semana kay nagdibo ni siya mo no subong sini nga bulan sang Marso bamutsam ti nakibot siya nga bisan isa duay kani kuno sa may ginhatag tong ya sining amay tapos dogin black pa siya sa cellphone kay dogin na kulit ni labla nga ti kung paano nga matagaan taniman sang bisan paano nga ti may ara sila sang siya sang mabaton halin sa iya sa dingamay na kag support man sa mga kabataan galing ti mo na do gina-block siya kag ang iban sining mga katuran bangod sa atit na ditilingob na sila kuno gapangayo sang sustento sa ila sining amay bangod sa pero tinantindihan man ni alias Nene na nga ginahimo man kuno sang iya sining amay ang tanan pero ti bangod sa munay kulang gid katama siguro ti doon nataka naman siya siguro nga magbaton sa mga mensahe kag tawag amo na gina-block yan ng mga kabataan niya kung may mga problema pinansyal sa ila sini karon nga puloy-an bombotsam ti pagpati sa tungdan di man kuno mahimo no sa ila sini nga may nga mugid na kadako sini nga illegal sini nga droga ang may involved ini sa ini siya ang nadakpan bombotsam ari blas Elias Nene sag may review diri sa Buboradyo. Kabalo ko papa ga obra sa truck tapos pambaya pa ganyan sa akong sang last yung akong sa akong paintra ako miss pinambala niya ko nga dawgon mo gid na kamay sa ako daging bilinan niya ko San ulang? sang pesta to ka uton do dito man ano nang pag patay pag niluludaan dito man Kati taga dito mas sa tayo mo ng papa mo no. Tinagdaw ka to? Nag-first lang ko to kay lamang ko to na yung kan nag-hospital man ko to yung kanabunaan man ako nga. Ano mi abana. Di ka mustang support ni papa mo sa inyo? Kisa utal man sa kakakulang kay gida-block lang mga inatakaan sa kung dudugay sa namon nga chatan bala. Ngayon sang kwarta. Damo-damo mi tang chat siya mo tinatakaan sa bala dudugay kay pangayo siya kaga grabe guro libog sa kwarta. Amo gina-block ya kan. Subod silingon financial probleman. Oo. Ang gapulis papa mo di ano sinimana binulan ano. Last ko makita siya to sang napatay si Lolo dito sa nakan tapos dito man ako luwat ka sang napatay si Lolo August. Papatay ni Lolo dito man lang kita ay kami dito kami nagkanoy ni papa. Diyon nakuhaan niyo uga siya nga kanay pare kadi yung birthday ko. Sino nga March. Kaso ay mo din. Sino nga March? Sa March 4. Tapos na birthday mo? Oh, wala man sa ganit may piso ganit di buko na March 4 wala kami nabaton. Sang sinilang? Mo damo ganit problema ni papa. So din siya sang birthday mo ay kauli? Wala gid sa puli, hindi ko mako-message siya kay giblock man ko. Mas stress kay dako malabis ang good ni papa sa akon. Amo hindi ko masabaso kag okay lang sa ako nga wala sa blayatag sa akon. Kay wala man sa ano kay gabusong ko tungod na bala ng gabusong ko bilang ko mga okay lang kay papa pero dako na sunggod sa akon. Okay. So bali nag-eskwela ka pa sa una? Oo, gaskila ko. Managtapos naman mga grade 12 ko kasi nag-stop ko sa nabalang gusto pagbalon papa. Baysa ko niya, hindi lang pa, tatong ko na kay basta budlayan ko balaw. Mag-graduate ko nga. Sa eskwela mo sino ga-provide? Si papa man. Tapos kung wala ako sa balon ga, pangayo lang ko kay lola bla. Tapos pabaydan lang kay papa. So pila yung na taon papa mong nimo balon? Ang semana, sa una, sa mga campus papa nga 1,000, subong nagi 500 lang bala semana. So una pilaw? 1,000, ang isa ka... Sa 1,000? 1,000, isa ka semana, pero sang nagdugay nag 500 lang, 500 utod-utod na bala. 1,000 okay naman na? Diyan kag eskwela? Sa uton, sa una dre ko pabiya, pero sa uton ako na sen. Oo. Okay. So 500
Dusin adlaw mo, kulang pa no? Oo. Pero dito ang mga nagsaylo ko to sotong para palayo problema tas dito isa lang ka rides. Dito rin pila ka rides. Amo dito ko nagsaylo kag para do permit dito makita sa Papa Blakay wala di ka pulis papadaan. Amo. Sige. So ikaw pagkabalo mo tong dakpan, anong reaksyon mo? Ara ko that time sa nadakpan sa Papa ara ko sa balay ka amigo ko. Di yun, wala po ko nung nakabalogid, ginamangkot kasi kapamangkot ko sa chatang ko, magulang ko, maya mangkot ko kung diin ko, bako, wari di sa balay, hindi gano, sa amigo ko, sa balya, wala lagaw ka lang, nakabursong problema sa balay ito, bako, bago lang ko nakagwa sa balay, besa, bako siya, tapos sinaikso niya ko, sa moto, yung bako, dudugay ko pamangkot, wala may reply sa akon, sa moto yun nga, doon ako wala nga, doon nabati-bati ang ko mga stress-stress. Tapos nagchatang ko sa mama ko, mana, ano to mama ko siya. Sinabalang ko din ni mama muna. Tapos pagka nagpuli ko didiri. Ikaw ga pati nga mahimo ang tata mo na? Hindi ko kapati. Kaya do, bala ko kay abis papa mo, do feeling matyaga niya, kaya ya tanan-tanan bala. Do sandi na kaya, ginapilit siya, gid nga kayaon niya. Naloy ganit siya na kay isang gasinakit na telya ka arthritis. Sige, masadya pang kabiyahe. So, ang pagkilala mo nga, siya, legal gitrabaho ng papa mo nga tracking siya, no? Si alias Nene, isa sa 7 ka mga kabataan ni alias Christopher Pumucham. So sa piyak siligabahin, kay subong siligadlaw nag-process ni ang asawa na nga makakadto dito sa may Oriental Mindoro, no, agod nga ti mabisita man ang sining bana kag matagan kung ano ang nagakigo sining kang nanon ikangay sining mga kagamitan bayo abi na samtang ini siya ang gen-detain dito no sa otoridad. Pero antes pa man pangayo ni siya sang bulig dres may banwa sang pabiya. Ini si alias alias Dayday, akong Dayday na akong paano tani nga makakontak pero way matigayon. So approach sa aton, ginbuligan naton, ginpagid diri sa Bombo Radio, gintawgan naton ang PDEA no dito sa may Mimaropa agod nga ti maistorya kung anong status dito sa iya sining amay kay kabalaka mo ang pamilya nga kung anong matabo no kay ti siyempre dako niyang kantidad sang illegal siding nga droga Pumucham no so nagakabalaka sila sa iya siding nga kahimtangan. So natigayon naton may istorya tong des sa may PDEA kag nag-try kita nga kung pwede siya makaistorya no ini si Christopher siya siding nga asawa via phone. So dito nga ginpasugtan kay ti ko mong immediate family sini no asawa. So natigayon ini sila nga duha nga makaistoryahan nay pagid diri karo sa Bombo Radio Pumucham no. So ang istoryahan nay ti ang regarding mala sa kun anong kinanglanon no kag motoy nga go hindi gid makapati no ang asawa duging question ni si Christopher nga ti ano imong nga trabaho nga nakuhaan ka sa among sina. Pero ka mention ko do si Christopher nga Pumucham nga away sa kabalo no nga ang sulod dito gali mga illegal sining droga no sa malita dito sa sulod sa salakyan kung sa dinhi siya na checkpoint sa may Port of Calapan. Aribla no kabahin ang inangin istoryahan nay although nga di siya guama no dibol ang tingog sang lalaki kay through cellphone pero sa iya sang babaye matahag no ari pa bati ta Pumucham ang naging istoryahan nay sining mag-asawa. Tate, ano magbugalo mo mga bata mo? Ganun ko luluntat kaya wala allowance. Dari din ko nilang balay din kwanting mga bata mo to gingos ganit sinilas to. Singko sagi po mo ingos ng dakpan sa papa niyo to. Nanawag sa akong si Bobong. Kay Jod yan na balaan, naging pakadto si Jod sa PlayStation to sa may uton. Oo. Chair lang sa yung. Ano? Balaan ang guro ni Burnok na eh.
Ay, ambot na si mo, Chris, ah. Amo na gani, bay ilang, kay hindi imo yan na sa laya, kay imo sa laya, wala mo mayo, anay sikyar ang imo karga kung ano. Amo na danog bra mo permi, ya, baton ka lang karga, wala mo ginakuan ka, pila na kung magambal, si mo kung magkarga, kasi mga kuan lang tawon mo ginang karga mo. Biyahe kami subong ni Negro ka ni Nini, kay si Nini gibi mo podget, hindi sa naman tali pa doon kay Gabusong, budlay na bala ano, matabo siya. Ilonggo mo galit na. Ha? Dala na nga dabayo, o short kag brief mo da. Ang toothbrush hindi pwede? Ang toothbrush hindi pwede da? Ha? Pwede? Pwede yan. Sige, dala. Ano to, nagkakadlaw pa si Chris? Ikay do hindi ko to abi mo. Pero mo na nga daw ay naman gina-power itong pamilya kay tiba si kun makapekto man sila. Tiya mo nambal nga hulaton niya lang to. Bubot nga makabot no subong buwas ni guro laban-laban. Dito sa may Kalapan Oriental Mindoro. Ano sakyan nila? Nolas lang no, ma-commute lang. Makumita sila gani, pero ano yung sakyan nila? Dodre ko sa Labagi sa sa may sakay sila sa bus pakadto sa may Katiklan. Tapos laban no Tiroro eh. Oho. Dito to sa may sa ila sining destinasyon eh. Bamucham. All right. So check naton sa may Pabiya PNP ang record no ni Christopher asunod kay Police Lieutenant Gilbert Manguera no Police Lieutenant Manguera Deputy Chief of Police ang Pabiya Municipal Police Station wise ang record no ini si Christopher sa Pabiya in terms karon tikod bay kantanan gid man ini siya sa illegal sini nga droga mucham kay kun may record so under monitoring ni no sa Pabiya Police Station siya sini nga hulag kag kun magpasiti kun do nag-engage sa illegal sini nga droga so may mga intervention kag may mga ginahimo man nga lihok ang bahin sang otoridad bumucham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio. Bombo. By the way, Bombo Jomar, mahirit lang ko kasi sino ni salakyan ang dala ni ginadrive ni Christopher? Wa ito na mention sang asawa pati siya doon di sa ganit kilala ko kasi nung salakyan. Ay, kay nakita yan lang to sa news. Hindi iya salakyan, drive niya? Ati mo nang giya pa nga gusto ta maklaruhan kay hambal sang asawa pagkakita ito ganin nakibot siya kaya biya gani kunuwing ba na drive ba ni Chris mo? Super? Na tumod kung sa diin halin ang salakyan? Okay pa. Ang inistorya na laki na do buron sa sa pangamustahan ay kag kun anong mga needs gito. Pero namin ko bala samahin sa kapulisan, naka-coordinate niyang kapulisan ta dito sa mga otoridad sa Mindoro? Amo nang check ta dridugang kay ginatry naton man kani pakingutan ang aton sa nga kapulisan kung anong mga latest ni karon nga development kung paano nga si makabulig man sa ila sining investigation ang ineng nasambit sini karon nga pag kadakop sining dako sining amount sang illegal sining droga Bumucham. All right. Back to you Bumucham. Sige, thank you so much Bombo Jomar Villa. Lipat ko naka-extra sa gali. Anyway, sa aton sining mga kabombo suno sa bayaw nakagi na ngagin kumprontar ining si alias Christopher nga hindi gid mag-engage sa illegal nga droga.
o hindi magamit sa illegal nga droga kay nabalaan man kuno sang bayaw niya ang mga sinyales sang isa ka tawo kung nagagamit sa illegal nga droga. Kay ti trabaho ya drive, no, taxi, delivery, wing van. So amo na nagaruro pulaw, no? Ti anong balbla ni Marbel kag ni sang spokesperson sa PNP, biktima lang niyang mga nagagamit kung sa illegal nga droga mo kay blamo ti ga-drive ka nga daan, kinanglan mo nga hindi matulugan. Dapat magamit ka kuno sang shabu. Para di ka matulugan kaya mo nang kinanglan sa trabaho. Anyway, ang luyang naton may baluan sa karon sini nga mga tinion kung sino nag-hire kay Christopher nga mag-drive, kung sino tag-iyan isang puti nga salakyan niyo, hamako nimo masobra 800 million, lapit 1 ka bilyon nga balor sa illegal sini nga droga. Kag kung diin initani iya ang iya sini nga destinasyon. Sa aton sini mga kabumbo. Hamakon mo sina banwa. Aton sinigani iya nga tsuriya is that nga bangod sang pamigado, kapinot sang pagpangabuhi, dugang pa sang pressure, sa iya sini nga mga himata nga ginapangayuan siya kay kumo, siya lang iya ang mayara sang trabaho, why naging guro sang lisuan, ining si alias Christopher, kag posible na ibaluan niya man ang risgo nga iya sini nga pagasudlan. Nga patabukon lang ang kontrabando sa kundiin man ang destinasyon, sigurado nga ini siya ang makakwarta. Gintaya na lang ni Christopher, inaya tsuriya ko lang paglantaw ko sa sitwasyon. Gintaya niya man guro ang iya sini iya nga buwasdam lagi. Kay ti one time big time makalusot ini dako ang iya sini nga kwartahon, masulbar ang problema sang iya sini iya nga pamilya. Kay ti hamakon mo hambal sang iya sini gani nga bata, sinya bisa nagabano gani iya arthritis, sige lang basta makakwarta lang siya, dive or drive, no? Namin ko nga dive, ti sige, ubra sa pagmaniho sa gyapon sang salakyan. Nakita naton ang kung sano pa kagustuhan ni alias Christopher nga mahatagan niya sang kayuhan man ang ila sini nga pagpangabuhi, kag mahatagan niya sang mga ginapangayo or kinahanglanon sang iya sini nga mga kabataan, hilabi na sa bahin karon sang ila sini nga pag-eskwela. Isa pagin sa mga tsuriya naton banwa nga ti may posibilidad nga hindi lang kay subong ini. Natabo, may posibilidad man nga makapila naman siguro kabes or beses nga nakapalusot ining si alias Christopher sang kontrabando, illegal nga droga abe, bangod nga ti may ara sang ginapahayag, ginapanag-iyahan niya nga salakyan. Kag kung paano niya ini na-acquire, wala man gani mabalaan sang iya sini nga pamilya. Or may posibilidad, ginhatag, ginpahulam, or basi ginbakal yaman kay nakakwarta siya. Pinaagi sa pagtransport sang illegal nga kontrabando, sang illegal nga droga, sa kundiin man ang iya sini nga destinasyon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi ini bag-o or hindi ini among sitwasyon sang makabig naton plastada sang pagpanikasog sang isa ka breadwinner, madamo man iya sang yara sa sitwasyon katulad ni Christopher nga daw halos tanan nga trabaho apan para iya nga makakwarta agod nga matagan sang kinahanglanon ng iya sini nga pamilya. Ugaling ang iban sini, waay gidya nakapaminsar nga ti maka one time big time,
No? Ang ila siniti himuon nila ang tanan sa maayo lang iya nga pamaagi agud nga matustusan nilang ila sini nga pamilya. No? Ti kun ka isa galing ang masakit lang sa balatyagon sa aton sini nga mga kabombo, kita mo naglabot gani isa sa punto nga ginpang black ni Christopher. Kay natak-an na siya mo. It seems nga ti daw kumbaga pa, siya na lang iya tanan, bisan sa gamay siguro gani nga bagay, siya na lang iya tanan. Nadugangan pagiguro ang iya sini nga pagkadismaya, bangod nga ti, amo na ng pagpaningwa niya. No? May hindi pa iya maayo, kag waay niya ginkalipay nga natabo sa iya sini nga anak. Nga wala nakatapos sa pagtuon, kag gati, nagbata, no? Pila lamang ina sa mga konsiderasyon nga ti, siguro, nakapaminsan si Christopher niya, isa na lang No? Niya kay ang mga sadto kung ang mga transaksyon do nakaluwas man, nakalusot man, ti base ini makalusot pagid 800, masubra 800 milyon, lapit 1 ka bilyon nga balor sa illegal nga droga. Ti dako di ang akon nga kwartahon. Mapatapos ko ng amon sini nga balay. Mapaiskwila ko na tubtob mag-college, tubtob makatapos. Ang akon siniya 7 ka mga kabataan. Yati sige deal ako mapalusot. No? Yan mo ning ginalantaw naton nga senaryo nga naglapot sa punto nga ti nadakpan karon iya si Christopher sa aton sini nga mga kauturan. Kag siguro ti ang akon lamang nga mapalabot man nga dapat ikonsiderar man sa mga pamilya or miyembro sang pamilya. For example, hindi iya sakay sa pamilya ni Christopher kundi sa pangkabilugan. No? Nga kung may himata kamo, nanay, tatay, utod, gabayi, utod nga laki, nagatrabaho. Oh. Kag ang trabaho niya abi sa aton sini nga mga kabombo, inang hard labor or bisan hindi man gani hard labor, ti nagatrabaho siya bala. Oh, tapos gamay-gamay lang nga mga hulag dira sa inyo sini iya. Dayon nyo tawag, dayon nyo chat nga padali ko ni bikwarta. Oh, kaya mo sini mo sadto sa aton sini makabumbo. Ting ila sini nga balatyagon, nagawuri sila kay kinahanglanon mo, di mas pangita pagid sila sang pamaagi, apisar nga may trabaho, maka extra income para lamang iya nga mapadalaan kamo dira. Tita ni, ikonsiderar nyo man ba, kaluluoy lang to si Tiyoy, kaluluoy lang to si Tatay, kaluluoy lang to si Manoy, si Manang, nga was-was to sang trabaho, tapos kami iya, mangayo nga padalaan lang di, kung hindi mapadalaan or madelay, malain pa ang buot. Oh. Pareho sa kilala ko, ginpangayuan siya bumbo umel sang inugbakal sang bulong. Ang utod niya, nag-message siya, Brad, si tatay balaga may ginabatsyag, nga may extra ka da or may sweldo ka na da, padali di may inugbakal bulong. Ti, ang utod nga nagatrabaho, hindi man gid amo sina kadako ang iya sini nga sweldo, nagtinguha nga makapadala. Oh. Ti kay nakapadala na, abi gani iya sang utod nga nagpadala, ti okay na bakal ang bulong. Sa aton sini nga mga kasimanwa, nakibot lang siya kuno nga ang live-in partner o kon asawa sang iya sini nga utod nga ginpadalaan niya sang kwarta, nag-my day. Thanks sa riband. Oh. Ribanded na ang buhok na yun mo. Oh. Isang nagpuro pamangkot ang kilala naton. Kung nabaton ginman sa ngamaya, ang padala nga kwarta para inubakal sang bulong, padala sa kuno 2.5, nabaton sa ngamaya 500. Oh.
Ilaban-laban ang reband 1.5, ang 500 gin date nila. Ti 30, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ang punto naton dira is that nga ikonsiderar nyo man ang mga himata nyo nga nagatrabaho sa iban sini nga lugar or sa luwasang pungsod. No? Kag subong manti kung maayo man lang lawas nyo, kag kung kasarang man lang kamo yung mangita sa trabaho or dulo diskarte kamo dira sa legal nga pamaagi, pwede nyo gid ina mahimo para nga mabuligan nyo man ang inyo sini nga mahimata nga nagatrabaho sa iban sini nga lugar or sa luwasang pungsod. Para nga kung ano kag ano dira mga kinanglanon sa sulod sa inyo sini nga panimalay, tigilayon ka man kamo nga makahatag kag makabulig. Hindi kay isalig nyo lang tuya sa kung sinong nagatrabaho. Dako man ang alibog para sa ila mo. Pero sa kaso ni Christopher sa aton sini nga mga tagpalamati, dugangan ta pa ng pagpangusisa sini mga implastar ko to sa inyo ako lang sini nga tsuriya nga ti bangod nga pressured siya sa mga kinahanglanon sa ila sa iya sini nga pamilya ti way na siguro sang lisuan pa hambal gani sa aton sini nga mga kabumbo dino kapit sa patalim, no? Risgo ang iya sini nga buwas damlag. Sa baylo nga ti kon makalusot dako man ang iya sini nga kitaon kag panigurado, no? Nga bisan pa paano maalsa niya sa kapigaduhon ang iya sini nga pamilya. 40 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Si City District Engineer Pakana nagpadala naman sang sulat sa kay Director Engineer Sariboy Oropel sa DPWH Regional Office 6. Nagsabat siya pa tuhoy sa sining question sa tubalang lihok sang city government nga kung sa diin ginvito ni Mayor Jerry Treñas sa itong mga request for road closure sa mga project nga under iya sa implementation sang Iloilo City District Engineering Office. Ambal sang district engineer sinya ti si Mayor ginguro mo nagapadelay sang implementation sa mga proyekto. Kay Santuanay hambal sang city government ang rason sa pagvito ni Mayor Jerry Treñas kay wala sang mga nagakaigo sini nga koordinasyon ang Iloilo City District Engineering Office. Nga do ginabypass siya kuno ang city government tabi. Hibalonta kuno nung sabat sang district engineer lakip na sina diri karon flow sa traffic sa Iloilo Central kag Iloilo Terminal Market mabalik na sa two-way kung mahimos na ang mga temporary stalls. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 16 to 22, 2025. It's round 2 para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iya nga banda sa sining nga Marso as they are set to deliver another great musical show sa concert at the Plaza sa Marso 22, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagid lang
ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba, o kun paghugas sang kinanan, o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ang unod sang sulat ni District Engineer Roy Pacanan, ginatudlo yung diri karon ng alkalde nga si Mayor Jerry Treñas kuno iya among nagapadelay, nagakos sang delay sa implementation sa mga project diri sa syudad sa Iloilo. Ti anong balasihan sang District Engineer? May kantanan sa sini karon nga ginpagwa niya nga statement pinaagi sa sulat niya sa Regional Director sang Department of Public Works and Highways. Sa aton sini mga kabumbo. Kag ang pamangkot sila diri banwa unahan ko na lang daan. Hasta sano pa ini magalawig ang sunggudanay sa tunga ni Mayor Jerry Treñas kag ni Engineer Roy Pacanan man. No? Kag ginahimo nila nga taytay si Engineer Sunny Boy Uropel. Mapagwa statement ang alkalde, ipagi through letter sa Regional Director, masabat si Engineer Pacanan sa letter ni Mayor Jerry Treñas, ipagi yaman sa Regional Director, nanuman sa aton sinig mga kabumbo, do mahamot ka man sa pagtamdanay isang District Engineer kag sang alkalde sang syudad. I-check na bala si Momo Angel Tangel sa report. Please go ahead. Momot siya miliwat nga ginbasol sang head sang Iloilo City District Engineering Office si Iloilo City Mayor Jerry Treñas regarding ini sa ilang sabat kung delay ang mga projects diri sa bahin sang Iloilo City. Sa sulat diri ni Engineer Roy Pacanan nga ginpadalaman sa DPWH kon gin-address diri kaya Engineer Sunny Boy Oropel, ginsabat niya diri Bombotsyam ang ining letter ni Mayor Jerry Treñas nga ginpadala sang DPWH sa bahin sang ICDO regarding ini siya sa request ng city government sa supporting documents nga kinahanglan sang city kung miara pagidman bala nga budget ang mga merkado publiko nga ginapaubra sang Iloilo City District Engineering Office. So kung specifically ining Mandurrio Public Market kag iba niya mga projects, multi-purpose projects diri sa Iloilo City Bombotsyam. Ginsabat diri ni Engineer Roy Pacanan nga ang kalabanan diri sa mga projects na ginapa-implement nila, ang rason sang delay sini is si Mayor Jerry Treñas kuno Bombotsyam kay may mga kung istoryahan ko no ang coordination kay tig-insight dito sa letter ni Mayor Jerry Treñas nga last time nga dapat mag-coordinate ang District Engineering Office under sa Memorandum Order number 25 ni siya yata Bombotsyam nga dapat nga may aras ang coordination sa Executive Department ini mga projects sang ICDO. Hambal ni Engineer Pacanan
kung coordination ng istoryahan ko mo siyam, makapila na sila kuno ka beses mag-coordinate sa city government. It's just that may mga ginapang obra kuno ang city government agud ma-delay ang ilang mga projects iban diri sa ila kuno mo siyam ginapabuyan-buyanan nila ang pagpakikistorya sa bahin sa District Engineering Office. At the same time, ining mga aging site kid diri ang drainage project diri sa bahin sang Isnart Street o sa Medjay Ambasa specifically. Do hindi man ko magpating ang city government among nagakosang delay kay ang project para sa syudad tapos sa city government among makosang delay. Internal kuno mo siya may mga times nga example be ang last time to dumduman ko nagpatawag ko no nag-request ko no ang District Engineering Office sang meeting sa bahin city government para sa sining drainage project sa Medjay Ambasa. Pero before nila kuno ini i-approve ang meeting or ang request para nga magdiretso sa may city council, it took how many months pa kuno bomot siyam. The reason why nga na-delay ang project o kung ang mga scope of works na dapat ubrahon sa Iloilo City District Engineering Office. At the same time, hambal din ni Engineer Pakanan nga ang pati ang lack of coordination sang dapat kuno ang city government imbes nga magsulat sa DPWH nga abi hindi pag-indirekta kuno sa ilabong botsyam sa may District Engineering Office ang mga letters nila kay tuod gid man ang pag-call out sang city government ginabutang nila or gina-address nila anay sa DPWH and then DPWH ang mas-send sang letter of notice o kunang letter sa city government sa City District Engineering Office do kung magagagwa ang middleman ang DPWH o kunang office ni Engineer Saniboy Oropel before ini makalabot sa ila ang letters ng city government. Tigin call out ini siya sa District Engineering Office kaya dapat ang city government kung gusto gid nila sang communication o kung sabat dapat direkta sila sulat sa bahin sang Iloilo City District Engineering Office mamot siya pero tilang taon ta kagkuan taman sang ilang bahin of course ang city government nga agid man tuod be wala gid nila ginadirekta sa ICDO ang letter nga ginapangsulat nila kundi nagaagi pa sa bahin sang Iloilo sang Department of Public Works and Highways Region 6 mamot siya pero tiyang amo ni hambal ganin ni Engineer Pakanan nga ang amo niya klase ka pattern sang pagpasibangod sa bahin sang ICDO do kwan na gid siya do consistent ni kuno ang ila ginaubra kag hindi ini sila magpasugot nga ang accusation nga ni is hindi ma-address properly kay do may mga do kwan lang kumbaga mamotsam do galiko-liko ang istorya man bala kagati gina-address man diri ni Engineer Pakanan nga ang mga ginapagwa kuno ni Mayor Trenyas nga mga statement sa Facebook post ni tungkol Facebook post niya kuno bombot do halos taran kuno do hindi wala bala sang kwando hindi ma-basis di kay ang mga ginapagwa ya diri nga last time is ari ni hambal ni Engineer Pakanan nga ang communication kuno ni ang like wala kuno sang update sa mga status projects di hambal ni Engineer Pakanan nakahatag sila kuno sang update sang project nila as of February 28 2025 nakahatag sila sang ilang update man kung status report sang project nila kung as dated as March 4, 2025. Amo ning problema basta wala bang motsa wala pa nakalabot ni Mayor Trenyas o kung with this walang taon tano sining sa Batman sa bahin sang Iloilo City Government kay kung mabasihan ta naman niya ang letter nga ginpadala sang Office of the Building Official sa bahin sang Department of Public Works and Highways malawig-lawig niya nga page mong botsyam sobran sa yata 8 pages with the attachments man abe regarding sa mga status reports kag mga ebidensya iya halin sa bahin sang Iloilo City Government. All right. Alang taon tapagit ano sinimangin sa Batman sa syudad kay amo ni initially ang ilaman abi nga dugin sa bat ni siya sang District Engineering Office bamot siya mo sa letter by letter ni ang ilang ginobra wala sang proper communication kay ti madumduman last time to gin patawag kuntan ni Mayor Jerry Trenyas ining City District Engineering Office pero they failed to attend and to go sa meeting kay ang hambal ni Engineer Pakanan dumduman mo tumamot siya nga gin-declare naman ko nga persona non grata nga abi makadto pa ko sa may bahin sang Iloilo City Hall ba mo siya. Aha.
Pero Numan. kaya- Ako na naman lang nino, opinion and kung i-consider bilang advice, once and for all, abi, una, ibawion ni Mayor Jerry Treñas ang persona non grata, declaration of persona non grata sa Engineer Pakanan, kag ipatawag siya sa Para meeting. wala rason, no? Oo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pag hindi pag iya magtambong si Engineer Pakanan, ati mayara man sang battery of lawyers dira ang city government, pinaagi sa city legal office. Ibase kung makaimo na sila sang mga lihok dira kag kung ano man nga mga legal measures, no? Parang masukot ang Iloilo City District Engineering Office. Kung ang paglantaw naman sa Iloilo City District Engineering Office nga ang city government or kung sino mga opisyal or kung si mayor man imuyang nagaupang sa sining implementasyon sa mga proyekto sa syudad, I do believe nga may mga abogado man nga kilala si Engineer Roy Pakanan nga ila sini nga iga-translate sa legal nga mga move. Para nga once and for all masettle na ini kag may sayran so that mapatigayon ang mga proyekto mo Angel kay why naman sang iban sini nga maga-suffer kon ang mga projects sa delayed. No? Kunti ang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Nagaantos na ibang batsa mo until Hindi now. pa niya mapiktuhan ang mga taga Buena Vista, Guimaras. Hindi man niya mapiktuhan ang taga Buruanga, Aklan. Or ang taga Maayon, Capiz. Or bisan gani ang mga taga Santa Barbara. Ang mapiktuhan sini ang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Di ba mo, Angel? Amo gid bang batsa nagkakaapektuhan actually sa sining mga nagkakaipit, kumaga nagkakaipit ni sila mo sa sining sitwasyon bala sang mga projects kuntani nga sila man ang mangin pulos kag ginahulat naman nila makumo 3 to 4 years na nga tenga or wala pa sa gihapon malabot bala ang ining mga projects nga ni pero ti ariyo may mga attachments di nga may mga ginhatag ng city government nga do 100 ari bombot siya 167 pages ni sa nga letter na ginsend sa aton, di ba ulang gito, regarding niya sa mga attachments nga ginpadala sang city government sa bahin, sang district engineering office, plus ang ila, diri nga mga proof man abi sa kung ano ang mga status sa mga proyekto, kag ang receiving copies nga nabaton sang office of the building official. Tiki-tagsa-tagsa sa ila mayara sang where assess. Amo na gani aton nagalaom kita si balangko si Mayor mahumok ini Balatyago ni Mayor Jerry Treñas mo. Si Engineer Roy Pakanan although nga why pagin man siya magdugay kag personally why kun niya maka-meet siya sa any engagement since nga nadeklarar siya nga persona non grata. Pero may mga feedback man ako nga nabatian nga mahumok man kuno ni Balatyagon si Engineer Roy Pakanan base dira pa lang mapangitaan sang mga win-win solusyon bala para nga matigayo na lang ni mga proyekto diri sa syudad sang Iloilo kay balaan man naton nga why man niya sang kagustuhan nga malain si Mayor Jerry Treñas sa syudad mo. Si Engineer Pakanan bilang district engineer nagapati man kita nga why man ni siya guro sang tinutuyo nga makapalain sa syudad sang Iloilo. Diba? Meet halfway lang mo siya, meet halfway nga matigayon ang agenda sang isa. Pero wala mo kung sino nagkaka-stress na dire? Sino? Si Director Sunny Boy Oropel. The middleman. siya ang ginapagyan sang tanan siniya nga mga kung sano pa bala Bumbo Angel mga kabugat sang Balatyagon. No? Do amo ni siya ang do amo ni siya ang best friend sang nubya kag magnubyuhanay. Akugid mo. Di ba la gel? Do siya niyang palautwasan
Oh. Nga kung mag-away ang duwabla, ti hindi magsapakanay. Ti siya ning palagyan sa mga mensahe. Ang balon mo na ang miga mo. Oh, balon mo na ang miga mo. Nga nakita ko siya. Upod sila ni Oscar. Ginagbayan siya ni Oscar. Ti ako nga nubyo, kalain na akong buot. Oh. Mambal man to yun ang bayi sa best friend niya. Hambalon mo ng best friend mo, nga nakita ko sila ni Rogelio. Rogelio, Ruslo na mismo minsaron. Di ba, bala mo nga si Rogelio, best friend ko na. Oh, best friend mo na, pero maglakat ka kay Kiay. Nano to ya? Masilos ko sa... Huwag ko kasilos sa babae nga ginupon-upon mo, pero sa iya to yung kay Kiay magtikang, basi kon may something. Oh, uso na nakadaan subong. Dahil nga dyan, boy, best friend mo mo siya, may duda ka ganyan mo. Mambal, sa ibaw na, ka man imo ban. Bala mo yung may PWD, person with disability, to ya si Ruilio, nga best friend ko. Muna magtikang siya, duwa iya height. Magtikang siya sa wala, 5'6". Magtikang siya sa 5'9". Huwag mo na nga nagka-KKI. Baka ng isa. Oh. Amo na bala? Kung kaisa na, mambal na ang best friend, ang napatungan. Oh, baala ka mo da! Bulagay ka mo kung mabulagay! Ako yung ginapaproblema nyo di. Pero hindi man sa mo na. Ako yung nagalaong ko nga makaistoryanay gidya, no? Soon! Oh, si Mayor Jerry Treñas kasi Engineer Roy Pacana, nagod nga mahitso na niyo ang kung ano man dang dapat nga hilitsohon para sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo. Amo gina pong matsam kay kaipit. Kumaga may mga kita mo na ako may magmiguhay, may mga bata-bata sila ko may mga mami, may gitawag sa ila mami kag daddy. Kumbaga gakaipit ang mga tao sa palibot nila bala, especially ang mga katabo, nagakaipit ang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo bangod sa hindi matigayon ng mga projects kag gakadili nga mga projects because abi sa sining mga internal nga mga rasones nila nga tikuntani kung maistoryahan lang man tuod personally kag mahitso mas maayo gid kag hindi na mag-antos ang pumuluyo sang syudad sang Iloilo, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Angel Tan sa imo siniyang report. Ang gusto mo lang niya sa alkalde, no, nga matapos na ni ang mga proyekto bala nga mga nagkaladile mo nagadi nga ti kung wagin man sang pundo dira ang hambal sa alkalde siya ti plastar nyo kay kung wala na pangitaan ta sang medios posibles para nga mahuman na ini. Ti here comes another issue nga nagapangabay to sang road closure ordinance ang Iloilo City District Engineering Office tigin veto ni Mayor kay sandig sa impormasyon nga nakalabot iya sa kay Mayor Jerry Treñas nga wala to iya sang proper coordination sa ila sa city government or particularmente sa Mayor's Office sabi ining mga mga proyekto nga inog implementar. Pero hambal naman iya sa Iloilo City District Engineering Office through the letter of Engineer Roy Pacana. May mga letter kami, may mga nagkakigo kami nga ginpang submit dira sa inyo. As a matter of fact, may isa gani dira iya ka may isa dira gani nga ginlakip sa inyo sini nga letter sa amon nga ang data halin man na sa amon. Di amo sinido mabudlay, no? Mas maayo paguro nga ti once and for all may istoryahan na lang ni kag maimplementar na kay lapit na lang baning na kung masuguran pa lang kag matapos mo lang mga proyekto para sa kayuhan sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo, mas labing maayo ged. Sa aton sini nga mga kabumbo. Damo pagkikita sa mga balita kag informasyon ug galing kiti alang-alang na gidaton sini nga tsimpo. Nag-standby na karon si Tita Regine kag standby man kamo dira sa kahapon lamang program. Dari sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Ini mo lang ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Over, gabilin sa imo sa manenang hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subo nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 16 to 22, 2025. It's round 2 para kay Mr. Totong Villaruz kag sang iya nga banda sa sining nga Marso as they are set to deliver another great musical show sa Concert at the Plaza sa Marso 22, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa latulda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga siya kag sagid lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agud mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tao nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tao nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon.
Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas ang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ang handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay. Pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds at... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Happy weekend! Good afternoon, kids, sa inyo. It's a beautiful Saturday, mga kabombo. This is Tita Regine. Nagapanumbalik kita para sa kahapon lamang program. And
Ari na diri ang aton nga winner si Rico sa 2nd District, and in just a little while mag-iistorya kita sa iya and prepare maghaharak-hak naman kita. Kaupod natin si Rico. Si Rico pa. Well, anyway, so may mga ara man dira istorya, be it about your love story, your life story, or something tragic, something painful na natabo sa inyo, or something exciting. Pwede gid nga i-share ina diri sa kahapon lamang program. All you have to do is write your stories and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man sa gihapon nga isulat kag ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon, Gid, to each and every one of you out there joining us today diri sa kahapon lamang programs, especially sa mga friends natin abroad. Lapit na lang ang election diri sa Pilipinas. Check it on ta. How many days to go before Election Day? 51 dias na lang mga kabombo kag magakast na kita sa aton nga mga boto. So let us all be wise and choose the right leaders nga aton nga igabutang sa mga pwesto. It is now 19 minutes after 2 o'clock. Later on, after sa aton nga pag-interview kay Rico, ang announcement naton sa aton next nga winner who is also going to win 1,000 pesos nga cash, and of course that chance nga ma-interview man, makaatog bangay kita diri, hopefully diri sa Estasyon Sambombo para sa pag-interview naton sa inyo. So kung sino man nina ang tanan nga mga nabasahan ta nga mga letters for this week, qualified gid para sa aton nga pagapilian. So good luck. Ari na aton nga bahanon para sa inyo sa sini nga hapon, March 22, 2025, beautiful Saturday with Tita Regine diri sa KLP. A song from Ernie John Colores and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa iyo, good afternoon. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin, at sa ilang sandali bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin na ihahayag ang ating mga damdamin, at sa harap ng dambana sana ay iwan mo na lahat ng duda. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, wala na lahat, mananatili ang pag-ibig kong ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una ay di mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang gaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, mawala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo. Kapag sinabi ko, kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang hindi bibilangin.
bitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Sabi ko naman sa'yo, kung gasakit dughan mo da, no? Ipaagi sa pagsulat, ipaupok. Diri sa KLP. Share with us. Ano na ba tiyagan mo da? Isulat bala kay i-share. Diri sa kahapon lamang program. It is now 2:24 in the afternoon. And sa sininga hapon, ari na diri siya. Ready na kamo dira nga magharakak naman. Kaupod naton ang ating winner si Rico sang 2nd District. Good afternoon gid sa imo, Rick. Mayong hapon man sa imo tita kag sa tanan ko nga classmates sa kahanginan. Diaro man si Choy Rico nga nagapungko sa mahiwagang trono kang Bombo Radyo nga interviewon ni Tita Regine second time around. Ipreprahan mo gid na. Wala man tita. Rico ha, kung wala ka pa na slide sa mamasa-masa nga lupa bangod sang ulan. Wala ka pa kadumdum magsulat liwat diri sa KLP. Nga nga nausdang kaya how? Labi kay nag-ano ako tukot tita lantaw sa takas kung may kurumpayan nga dahon katabang and then kang na-confirm ko mga may dito. So nag-uli ron ako. May drulhugon ugaring nga isa lang kada pa, isa pa lang ka step ay abaw naglagbang ko dayon. Ginampas ako kakapre. Siguro may natandag ako itong sa tabi-tabi tita. Tapos ito na nag-andar ang utok mo. Uy, may nadumduman ko. I-share ko sa KLP. But after a while man, ha, nga pahuway-huway mo, Rick, ha. Kung wala ka pa yan na usdang, wala ka pa kabalik, diri. Ano ganin mo kurso, Rick? Nga ang agapananom, Timo, ha? Ang kurso ko tita, Bachelor of Science in Agriculture, major in Agroforestry. Ay, abaw. Di ko na mo sina, kung major in agroforestry ka, ano ginaubra mo sina? Okay. Ang agroforestry, tita, isa dyan ka sistema kang paggamit ka lupa wherein gina-integrate mo ang kahoy, ang tanom, kag ang mga kasapatan into one system. Bali, each component may relation sa kada isa. Mm-hmm. Yeah. For example, sa nutrient cycling, ang ginakaon sang baka ang dahon sang kahoy, mga hilamon, and then akong maghigo na siya, ang higo niya pwede i-fertilizer sa tanom. And then the cycle goes on and on. Okay. The symbiotic relationship. Doon mo na? Yes, tita. Istorya kami, Birix, ng imo experience. Sa itong nag-eskwela ka pa sa college. Sa itong first year college, ka bala kang nabilong ka sa section D. Kumusta ang mga classmates mo to? Ano permi ang senaryo sa inyo nga classroom? Oo, tita. Ang aman nga section D. Masami ginahambal kang iban nga ang section D dya, section dungol. One direction. Sa pagkadungol. Tapos, ang aman niya class advisor, pa man si ma'am, maunod. And then, ugaring, ang ana nga itsura, very serious. Tapos daw gina-mind conditioning nagid kami nga para siguro nga hindi man kami magpaagtas kana eh. Sino mo terror si ma'am? Oo, medyo terror gid man tita. Insaw? Kaya siguro hindi lang siya gid guro gusto mag-agtas. Nga mas stress gid ka namon bala. Sayang ang ganda niya kasi eh. Ano ni si ma'am, single pa ni or double na? Double na tita. At hindi gid man dapat ang pagpaugtaso na Rick. Mali, sili mo si ma'am nga ni, nag-assign siya sa inyo bilang mga cleaners.
Bisan tita. college na ha, may mga cleaners pa yan sa gihapon. Oo. Doon ka namin lang, kaya you continue nga gina-train ang adult, no? Nga estudyante, dito mga balbata, para sa future man, nga pagpangabuhi. Like, kapag panindo sa classroom, istorya kami birik. Ano nga katabo? Ano yung mga penalties? Yan ang teacher nyo nga naghahatag penalties sa inyo kung mag-absent ka mo sa pag-cleaner, pagiging cleaners ninyo? Ho, tita, sa amon may cleaners pagid man. I don't know kung sa iban nga school may ara pa na. Oo, sa iban public may... school. Ako Oo. naabtan ko pa na. Oo. So, amo na tita, may cleaners kami, baliging grupo kami sa 5 groups kay Monday to Friday. Mhm. So, one time kato, kay may nag-ano rin daan si ma'am, nag-condition ka naman bla, nga kung hindi ka mo, kung ma-absent ka mo sa inyong cleaners time, amo diyang penalty. Magbabakal ka mo kang walis tambo, walis tingting, wax sa floor, detergent, kag iban pa tita, mga dustpan. Mhm. Tapos double the hours of cleaning. Ay, aba. So may gana pa ba ikaw nga ma-absent kay amo dang penalty? Gani man. Terrible, no? Pili ka lang da or tanan gid na? Depende kung pirai mo absent tita. Okay. Sige. So, anong natabo? Isa ka adlaw, tinalate ikaw sa pagsulod sa iya klase? Oo, tita. Ang ti kay ako, ang imol-imol gid ko to nga time. Tapos wa mo ko ti barakal siguro silig, mga habon nga dia. Mhm. Kung mapalit pa ako, ti better na lang nga agahan ko lang pirmi. Natubuan gid to, one time, nga daw na oro adlawunan ako guro ka bugtaway. Tapos, ang mga CR, puno kang nagarigos, mga girls blara tita. Yung mga boys, ti, dyan lang sa sagwa Kung may sila pa to, mga girls. Sa boarding house yun na? Oo, sa boarding house naman. Ugaring, kang natapos ko rigo sagwa, kung ko din ako dyan mailis man. Kaya nga kanto alya, 25 by, daw, pira lang to man, 50 cm. Ti, Dosibin lang to eh. Adamduman ko tita nga, amo dyan ginadara sa kunan ni nanay nga, pang punas na kabalhas. Okay. Ang di ang napudyot ko nga tawel tita kay man, ang brand nyo ko nga tualya, gindara kang taso kung nga magurang sa Manila, bago ta na magpa Manila, wag naglisensya kanaken. Di amo tong nadakpan ko lang sa balay ang tawel ni nanay. Okay, pangpunas. Oo, pangpunas lang. Ti kun ko do hindi gid maka-cover ka akin nga kuan man. Kuan ko. Okay. Kung kulatan ko na lang siguro matapos yung mga girls mag-rigos ay. Kaya hindi ka pwede kasulod sa kwarto mo kung dito ka mag-ilis? Di kay sa second floor tita, second floor. Tapos do, andun na natong common sense ko to nga time man. May isa man nga CR ang amo namon, way kumandad, dagin huram ko na lang ato. Oo. Di amo to tita, gid patapos ko gid, hasta nga do 7:30 na. Ti nagdali-dali ako sa eskwelahan adto nagpanglaktod ako to sa hilamunan sa para maka-shortcut. Pag abot ko sa classroom ay nagapangalimpyo man tuod tanda pero nga kan nga nalistaran sa blackboard. Nga late. Nga late, oo. Okay. So ga-expect ka, nga pinaltihan ka. Oo, tita Yung pinaltihan ka gid man ni mamo? So kang suktanay na tita kay dira man sa clearance dia nagakaygo nga Dira na lang ang suktanay gali kung magpapirma clearance. Oo. Okay. Sa pirma na clearance para way titakas hindi ka makalikaw. So ang na-assign nga mag-monitor sa mga nagaubra, sa mga nagasubmit kang anda penalty, ang daw best friend kumanta na tita. And then ko na Rick, lantawa blay mo dya nga attendance, daway man ti mo dya ti absent. Ko do naka-absent man ko to ligad, analit ako. Bilang taon ko be, ti kang ginlantaw ko do pintok man lang dya, wa IT check, wa IT letter A or letter X. Sino na nagabutang dira si ma'am or ang best friend mo? Si ma'am tita, si ma'am ang Di ba siya lipatan ka ni ma'am? Ay, kasi hindi siya kapatid tita nga si Rico, malate. Kasi nasala ng classmate ko pag sulat sa blackboard. Siguro mo na tita. So in short, why ka na pinaltihan? Why tita, kay daw natahapan bla ko magmuno kay ma'am nga namunuhon ta na nga, ay ma'am may absent ako.
Ti ano jabay? Ti kay dawa mo ko ti barakal ka to ka mga penalty tita. Umur siguro ngoy ko na lang mo no. Di pabayin na lang. Kung nalipat si mapabayin na lang. So wala ka na pinaltihan. Uy, ako na penaltihan, ako lang isa. Sa bilog naman nga klasihan nga mga 50 kami siguro kabilog. Ako lang isa ang white penalty. So that means ikaw lang isa ang supposedly wala absent, wala late? Oo, nagapamiho-miho lang ko sa bahay, tita. Naginaldaw-lantaw ko lang ang mga ingad ko nga, mga classmate ko. Nga nagapanglimpyo, halin aga, hasta hapon, pagkarumaan, may dyan duman. Tapos nagabakintol ka mga silhig, mga daspan. Kadlaw na kan, tita. Wala man sang ni isa sa mga classmates mo nagmuno kay ma'am. Ma'am, si Rico, bala kaagi ni sa late, kaagi ni sa nga, wala ka pang clean, wala man? Uy, man tita, kay way man naguro na halata ang attendance nga kay siyempre kung pintok lara do hindi mahalata kay kagamay ka attendance sheet mo. Magaling na. Oo. So in short, nasortehan ka gid Jeric. Or palangga ka lang gid ni ma'am mo. Or kabalo lang si ma'am mo nga wala ka gid inubakan. Siguro sa mga porma ko tita kabalo gid si ma'am. Okay, that happens ang first year ka. So second year ka na, sino naman yung mga teachers mo ang hindi mo malimtan? Kato si tita, ang mabukod naman nga teacher nga senior citizen duman. Ang anang klase ka naman is entomology about insects. So kay ang amon nga sitting arrangement pasunod base sa alphabetical order sa apelyido. Di kaya ang apelyido ko, letter A, sa tubang gid. Alternate boys and girls. Okay. So, every time nga may paagta sa likod tita, mga boys abi diya nga gaginahod. Kay si Sir, why siguro ka, mind conditioning ka naman mo, bago mag-umpisa ang klase. Ginako na, oy, mga boys dyan sa likod. Ang sagay nyo kaginahod dyan, karon pang bungbengan ko kamo. Pang salapidan ko kamo karon, pang bungbengan. So that's why gitawag mo siya nga si Sir Bongbong. Hindi ako diya nag-alias, tita. Ever since, amo diya ang ginatawag ka na ka mga estudyante nga ragtasan, si Sir Sir Bongbong. Kaya pang Bongbong. Ano ganing pang Bongbong? Ini ka pamulpog? Ano? Something. Amo diya, tita. Pang basta masakit ka gid, Okay, so that's one. Hindi mo malipatan si Sir Bongbong, kaya nga pang Bongbong. May isa pa gid si Sir Bora ni or Bora. Actually si Sir tita, Sir Bura. Bura. Okay. Bura. Bura as in mucus sa saliva. Ang gintawag ta na nga Sir Bura, hindi man ko diya nag-alias ka na tita, kaya nabatian ko man lang diya sa mga classmates ko. Kaya ang mata kang mga classmates ko nga diya, daw mga sniper. Sniper? Oo, bisan sa likod tita, makita, ginanda nga, samtang nag-lecture si Sir, ang bura sa gilid ka nga baba. Nagatapik, bro, bay, nagadura. So that's why yung tawag niyo sa si Sir Bura. Tita. Di kayo una-una kay Gidrick sa kamo gintanan. Ako gid sa tita, sa tubang gid kalamisa na kay may nauna pa kanakin nga sa alphabet mo. Bali sa tubang na gid ako nagapungko. Okay. Kisa nga nagadura ti nagatalsik gali. Kung mas interesting ang leksyon, mas naga-heighten ang emotion, mas nagatayog ang bura. Pamati to si Sir Subungay. Ay, sir, joke lang sir. So, muna tita, kung kisa, mamayha man, kung managang ka alima, kung amo na una. Siyempre, basi ma-distract ko ang klasihan, imunuho niya ko. Rico, pagwa bito, kay ginadistract ko ang klasihan, better na lang manghimuyong tita, kag manghipos na lang. Hindi gid aware si Sir. Why siguro nagmuno sa iya tita? Kay why so may nag-dare? Wala si mag-dare kay tama siya kano tita mo. Daw mala army ang ang panghambal. Ba? Oo, very hard. And then gaulan gali permerik Yon ko salot tita Uy, kaya ginagkalo, bi. Parang bawal. Hindi mo tamaan. Tita, kisa nagatalsik sa tsura ko, kisa sa alima, kisa sa talinga, kisa
nagasulod sa kaisipan ko, ano dyaman, yang gawon ako ni sir. Kaya hindi man guro Gusto lang gid guro ako mga mag-aram kay ang ginpaambit naman ako kang nga saliva rich in knowledge in the form of bura. Pero taas grade mo kay Sir Bura. Oo, tita. Di kay wala na ako nagreklamo. Kasi so walang bawas points sa behavior. Okay. Ay, about sa Rico. Ano naman yung natabo one time, matirag absent sa sa klase niya kay Sir Bora ni. Kay tinagtambo ka sang burial sa paryente mo. Sa iyagid man Oo, tita. Anong balisi mo? Si Sir Bongbong. Si Sir Bongbong. Si Sir Bongbong, kung ano dyaman, kaya daw nahadlok mo ko tita, mag-absent. Kaya daw kaagi, man diya nga may nag-absent, tapos nagahambal, tanaka nga daw sayod man. Gid ako nagabilan ka excuse letter. And then, pagbalik ko sa room, ang nakita na ko, kaya sa una gid ako mo. Kaya nakapungko raman tanan. Diyan tanan nga classmate ko. Kuna Nico, isa nga nag-absent kaligad. Ginakaraan ako, Tita Reg. Kara di hindi doon kadlaw. Kuna Nico, isa nga nag-absent kaligad. Kung ko sir, nagkumpanya rabi ko sir, may excuse letter man ko. Tapos ko na, hindi ta malubang ko nga way ka ka-attend Tita, ang itsura ko daw robot nga nagaloading akin nga utok kung ano nga emotion ang ipakita ko. Either makadlaw ako, kay daw karadlawan mga nga sarcasm, either nga daw mahibi ako, nga daw tita. Daw di man rin nga kan itsura. What did you do? Ang mga boys na sa likod, nagakirinadlaw daw may freedom tanda nga express na emotions pero akan kay sa tubangin ako daw nahadlok ako kay sir nga makadlaw ako. Kaya daw kapang lamon na. Ano nga balya? Nga hindi gid madayon nga ilubong kung wala ka nag-attend. Oo, tita. Dumay na balaan. Do anong wala do? Do hindi ako pati nga sa amo diya nga pangidaran ni sir mahambal na diya nga masarkasm ta na ka amo diya. Ido ka formal man kana. Naghipos ka na lang. Naghipos lang ko. Para ibitar na lang si bongbongon ka. Alright. And then one time naman, napili mo yung handout sa iyang eleksyon. Ano naman to yung natabo? Oo, tita. Kay gid ako mo. Ginadara ko ra pero may gid ang handouts ko. Kay siyempre sa tubang gid ako ni sir, kay daw nahadlak man ko kana. Tiya mo ra one time siguro nawili ako ka turog-turog tita kay mga 1 PM di ang eleksyon mo. Tapos kisa mabugtawan ko daw umalit rin ko tiga dali-dali na lang papanaw Tiya mo ra pag-abot ko ito pagpagwa kang handouts way kani kumadarakan nga handouts. Tikon ko mas share na lang ko diya sa tupad ko nga babae Tikang nakapungko na, nakaplastar na tanan. Nakita roman ako ni Sir Bongbong. Ginuno na roman ako kuna Rico. Then imo nga handouts. Do kara tita. Tikon ko nalipatan ko abi sa boarding house sir mo. Kuna piraring edad mo Kabata pagani kanimo maralipatan ka ren. Gusto pa big kadlaw tita. Tama kita na kaseryoso. Ti iba nya kadlaw ako lang waay tan Kaya hindi ka kabalo kung paano ka mag-react. Loading. Loading ang expression. Hindi mo siya ma-read kung joke lang siya or kay poker face siya, no? Kabudlay, no? Late ko na tita. Late ko na lang na-realize nga graduate na ako. Nga? Nag-joke lang si sir. So that means na isahan ka gid ni sir mo. In how many times? Okay, so that happened. First year, second year, ang mga teachers hindi mo malipatan. Kadto kita sa So nag-third year college ka na, Rick. Sinuniya si Ma'am Saan. Hindi mo gid siya malipatan. Tita, si Ma'am S, though kung talented ka sa room, daw favorite ka nimo. Kay iyang leksyon siguro ni mga 2 PM ti daw katuruyo. Ginakailangan niya sang manog icebreaker, bla na tawag? Icebreaker, tawag na? Okay. Oo nga, sino ma-intermission number dyan? Ma-singing, ma-dancing? Katulad dyan sa tanga? Ako tita, kay game na game man, daw kapalmoks ako to sa time, sa tungo time. Tapos, mga classmate ko man lang dyan. Adlaw-adlaw man kami dyan nag-imaway. Waya man ti madura kanaken. At amo to try ko tita nga magkanta-kanta. Tapos orihi
iba nagka-interest man tita, mga girls gusto na mag-duet kanaken. Yeah. Okay. So, Oo. naging paborito ka ni Ma'am S. Oh, Nga, Ma'am S. ikaw ang mahatag. Do energizer. Energizer. Pampalingaw Pampalingaw. So, mayo man na, no? At least, nadula ang inyong huya and then nahone ang inyong mga talents na pagwa nyo, no? Ay, may talent kini si Rico sa singing, may talent kini si Amoni, no? Nami gilis na mag-do-it. Okay. Di kundi enjoy man ang bilog nga classroom, di ba? Oh, tita, kami naga-cheer pa mo. Maduragin ang katuyo. Oo man, no? Labog tuyo sang tanani, no? And then, sang 4th year na ikaw, sino naman niya ang teacher mo nga hindi mo malipatan? Nga teacher, may ano pagit tita, may memory pagit ko kay Ma'am S. Ang tong ginpasab na ako sa nga lecture. Bali, ikaw ang iya nga Substitute. ginhimo nga teacher. Yes. Sa mga classmates mo. Kaya nga, ahaw. Okay, may meeting na tunga time. So, why ta nagruti makita nga iban, may mga maaraman ko nga classmate nga imaw di dyan. Tapos ako gada na ginano, kunari ko, ikaw dyan substitute ka na kami meeting kami. Sige na lang tita bisan na daw hindi pa ko gawa ka comprehend gid sa English language katunga time. Gin-try ko lang kung maintindihan ko. So amo na sang nagpanaw na si ma'am, ay grabe ang mga matakang classmate ko nagaturak gid kanaken kay nagaabang ka kanya ginahambal. Ano abi tita kay ang amon lection English gin-translate ko sa kinaraya. Ano pa? Na-enjoy sila. Oo, though ang ilang nga mga facial expression agree. Amo na. So easier kag mas klaro ang pagplastar mo. Oo, mas klaro. Okay. Tapos daw, namin mo, smile na kanya classmate, naintindihan nandang kanya lecture. Okay, kumain ko sakto man to And And then, pagbalik ni ma'am, ginmuno kang mga classmate ko si ma'am, especially mga girls blatita nga very confident. Kuna ay ma'am, ang mas naintindihan pa bla naman ang gin lecture ni Rico kisa kanimo. Inainsulto pa si ma'am. Kani ma'am, ay gali. Ay kay nami, gid bala ni kay Rico mo. Do nami panamkunan, talented na. Maalam pa. Kung magbusong ko liwatan na dyan panamkunan yung gid ba? Grabe mo to yung classmate mo, no? Eh, pagkitaklesa man, mayo lang kay mayo man si ma'am magdala, no? Ay, nako. So, grabe yung mga experiences mo, Rick, no? Pero andam ka da, ha? Kasi yung mga teachers mo, yung nagapamati, insane mo to. Ay, ma'am, joke lang dyan, ma'am. Pasadya-sadya na niya, ma'am. Sige, kanto kita 4th year. 4-year course ka, no? Oo, tita. Okay, sige. Finale. Sa 4th year. Sa 4th year, tita, may gwapuhon kami nga maestro. Tall, dark, and handsome. One time ka to, kay ang iyang leksyon about agroforestry, so mga about sa forest. Kay si one time naghinyo tanakanakan ko na, Rick, imawan mo ko karon sa likod ha. Daw naalangan block ko tita mag-answer. Kaya daw layan ang nasulod sa isip ko. Unko, sir kay may ibang mga classmate ko dyan nga gamay lang man tita Daw naalangan ako nga mag-answer ko, sir Tapos, may mali siya kaya siguro. Tapos, ginling-ling ko tanaliwat sa kwarto, tita, nag-ubas ang medyas. Kung ko, makadto kita karon sa likod, sir. Kunaad. Ano nagsulod sa isip mo? May nagsulod sa isip ko, tita, nga something green. Kita mo lang yun na. Green about forest, bla, tita. Kasi syempre, nature is green mo. O Galing. galing. Yung pagka-green yung garoy mo. ano liwat ang balya? Rick, imawan mo ko to karon sa likod, ha? Oo. Ano na tong likod, ha? Wayang? Oo, wayang, tita. Hindi pa nawan, malaktot pa ikaw sa main nga building, sa mga schools. Ikaw lang isa ang iya ginhagad. Oo. Nga kadamo-damo ka mo nga sa Yes, klase, yan. ikaw lang. Oo, tapos may mga maalaman ako nga classmate. Ako, ged. Okay. So, amo to, ay, something green nagsulad sa utok ko, tita. Siyempre, about nature, gid lang Kung basi, about nature, karon ang ipabulig ni sir. Ang ginawari ko lang, tita, is that, sang amo tong age ko, tapos sa age group ni sir, mga 45
and above, daw hindi bala ko kabalo tita nga mag-open up sang isa ka conversation bala. Nga giniisip ko ba si sa awkward situation kami karon ni sir kung kami lang bla darwa bla tita. Kay do poor ako sa social communication that time eh. Social skills. interaction. Yes, tita. Kay somewhat loner ako bla. Ang solusyon ko kung jaman ay ginhagad ko nga kanya kalog nga classmate tita nga babae. Darawa gitanda. Easy lang. Nagkadto kami to sa likod, sa likod. Mapabuligan si sir ka identify ka ka mga forestry species. Kita mo lang, Gedrick, ikaw yan, kung ano nga green ng imo. Panumdok, mapabulig mo lang gali si sir. About nature gani, tita. Ang gina-worry ko gani is, ang awkwardness, basi wala karoon, nga duha lang kami, hindi ako magkabalo mag-interaction sa iya. Basi, lain iya nga, mga panghambal karon lain man akong storya, basi hindi kami mag-intindihanay, ka mga experiences namon, whenever nga mag-open up siya sang conversation. So, amo na tita, kay kapirar gani si Sir Lawrence, mild stroke. So, amo na, kay kapirar na siya mag-mild stroke. So, na makalipat-lipat rin na ka mga ngaran, ka mga kahoy. So that's why galing nagpabulig sa imawan mo kuto karon Rick. Hindi galing na madumduman because nga nakaagi mild stroke. So amo na iya gali. Tita. Tapos mas na-appreciate ko pag kita kang one time ka to, nagraha kami kang menu sa anda nga balay para sa Christmas party. Ang nagapungko ako sa baras sa initan, kay daw ay romantic obrahon mo. Ang mga classmate ko maaraman mag luto-luto, tikiyad-kiyad, tapos kihad, pungko ko sa baras nga sa initan, kay wati liwan nga pungkuan. Adto ka na kan si sir, nagtupad. Nga daw bugoy-bugoy man bala. Surah-suranay kami. Parte sa kung sino kilala ko, basi kilala niya man. Bro, bay, tawag na ka ng asawa. Government employee, asawa na mo. Matita mo. Tapos ko na, dyan timuhaw. Mainit dyan. Kanturan dyan ko na. Kung kasawa na. Kuna dali lang bala, istorya pa kami dyan, tapos lang naman dyan. So dito ko mas na-appreciate pagid si Sir Tita kay daw interesado man tanaga nga makilala ako. Kung ano man akin yung mga experiences sa kabuhi. Tapos ako lang ginapasilad na tita sana nga balay magabuel ka mga utensils, ka mga kasirola. Wow, special. Gan tita. Ginasaligan. Tita, daw let ko lang gid na realize nga pagka-graduate ko kang na-recall ko amo gali diyan nga actuation so day sir kanakon do may pag-amuma man kanaken. Daw let ko ron na realize tapos daw hindi ko ba mabaslan tita kang tunga time. Oo. Pero at least nakabulig ka kay sir. Tita. Nagbuligay kag wala man sa mga awkward nga mga moments. Subong daw gusto ko na get together sa mga hindi lang sa akin nga age group, kundi sa iban man mga age group kay makalearn ka gid sa mga bagay-bagay sa palibot mo. And the wisdom. Diba? And then, sa mga graduate na kamurik, ano to yung natabo sa ginapasa ninyo, compilation sa inyong activities during practicum? Tita. Ang mga compilations naman sa practicum, gina-encode na namon, and then ginapacheck sa grammarian, ginapacheck sa grammarian, and then tapos pacheck, encode liwat, tapos pa-print. So, bago kami magpa-print, gina-check namon ang mga names, ang mga profile bla namon, tita kung insakto, kay ang member, kang family namon, di dyan pa mo mga nanay, kag tatay, o kung patay na. So, kay duha kami ka grupo, gin-merge lang sa isa ka libro, ang isa ka grupo, gin-submit nila sa akon, kaya akong naga-encode ang ila info. And then, kang na-print out na tanan, kag na-bound na, sa to pa lang na talupangdan. Ginbasa kang amon nga, nga groupmates, natimingan man nga ginbasa na, kaya hindi man kita na to para basa. Natimingan na nga ginbasa, kunay, DCS Jack, kan tatay, how? Nabuhi pa, kan tatay, impatay nyo dyan sa libro. Irisa nyo daan ra. Patay rin na kan tatay dyan sa libro, buhi pa ta. Kan tatay, ako na. Tingnan mo to natabuaw. Kung dyan gin-check ko tita sa computer, ginainkudan ko, amo gid man dyan, this is,
gin-check ko pagod sa isa ka grupo. Dito gali na talpang dantita nga sa laangan nga pang-encode. So sa encoder. Sa encoder sa ilang group leader sa piyakang grupo. Paano nyo ito na butangan na pangitaan sang medyos? Oo, Uy, pang tatay, ginpatay sa libro? Naman to tita. Ko ma'am, paano ni maman? Ang amon nga nag-supervise sa amon sa libro. Na bound na namon. Kung nagsisiga lang, butangan nyo lang kang correction tip, pwede man ra. Kag ipasa. Ti amo to tita, kag problem solved. Naumpawan ang classmate mo? Medyo naumpawan, medyo mapagyapon. Okay. Kumusta ka na sa Rick? Ang mga teachers mo, mga classmates mo, were there chances nga nakakita ay ka mo? Ang ibang tita nakakita ay, okay, may alumni kami last year, December. Ako ay ko naka-attend kay busy sa UMA. I see. Pero kanami lang, no? Kay kon ma-recall mo bala ang mga nagliligad, nag-flashback naman, especially ang mga masadyagid nga inagyan. Kumusta ang love life to sa Rick? May love life kita? Or kumusta ang life? Kung love life, life na lang. So, mo tita, kay whitey love life, whitey ka-date sa Valentine's, na balintong na lang. Zero, Rick? Buto di mo mapatihan sa pag-zero mo dyan nga aspeto. Way pa man makalabot sa tita, sa boundary sa kalendaryo Okay. Anyway. I really enjoyed having you this afternoon, Rick. And I'm sure aton mga matagpalamati, gabrang isi mo dira siguro. So, ka naman ayhan, makadasma liwat man, para may madumduman ka naman yung isulating i-share diri sa KLP, Rick. Wala tita, maguran baskag kay makadasma with Sa syudad yan, nag-ulan-ulanan diri. Kabayan nga dito sa inyo, mag-ulan-ulan para magpagdasma mo, damo ka naman sa may ma-recall. Okay, so kung ikaw, Birik, ang mag-convinue sa mga listeners na mag-join man sa KLP, bisan wala sila nakadasma, paano mo sila i-convince? Oo, so, kamo nga mga KLP listeners, mga classmate ko sa kahanginan, kung may memories man kamo kay ma'am nyo, kay sir nyo, nga daw hindi nyo gid malipatan, pwede nyo gid i-share sa KLP para nga ma-enjoy man naman ang inyong mga experiences kag maka-learn man, makaharak-hak man, kung makahibi, kung ano pa dyan. So, padarar ka mo para pamatian man naman ang inyong mga stories. Paano sila makapadala, Rick? Hindi nyo ron paghalatan nga madasma ka mo, ha? Siyempre, recall nyo lang ang mga memories nyo. Hindi nila i-email? I-email nyo sa Bombo, ano ganito dito? Perfect code mo nga daan ni Rick, hindi ko paghatag 1,000 mo. Bombo _ Iloilo at bomboradio.info. Kung ginsulat nila, di nila ipadala. Sa Sky City Tower, Mahapa Street, Syudad sang Iloilo City. Alright, perfect. Care of sa kahapon lamang program. Thank you very much, Gidre. Kabaw nila laughter kuno is the best medicine. Gid na tita. May mga ara kita the listeners mga may damo ko sakit rayuma, nagsakit ang tuhod, nagaagoy-agoy. Ay ti kabahay nga nalipatan nila for a while no samtang nga nagapamati sa imo dire sa pag-istoryahanay naton nga duha kag napaharak-hak mo gid sila. Salamat, Gidrick. I hope the next time nga makikita ay kita may colorful na ang love life. Kag may love life na gid. I hope so, tita. Let's just pray for that. Salamat, Gid. There you go, mga kamombo. Ang aton diri nga bisita, si Rico sa 2nd District. And of course, si Rico is going to win 1,000 pesos nga cash. Ang aton nga next winner natin for this week, inyo mahibaluan sa pagpanumbalik. Sang kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. Isa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin. Aton yung mga letter senders for this week. Thank you very much, Gid, for giving us the entertainment, and hindi lang entertainment, but also mga inspirations and motivations. Hope at the same time. Salamat gid sa inyo. Isa na naman ang aton nga pagalawagon nga winner from among those letter senders whose stories we were able to read sa sining nga semana to also win 1,000 pesos nga cash. So thank you very much, Gid. And by the way, before kita nga mag-announce sa aton nga winner, everyone is also invited nga magpadala sa mga kasaysayan to give life sa aton nga afternoon, di ba? To energize us every afternoon. So share with us your beautiful stories. Pinaagi sa pag-email sa inyong mga istorya sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Congratulations sa ating winner for this week to be interviewed next Saturday, March 29 to win 1,000 pesos in cash. Ikaw ang ating winner, Jocelyn, sang 5th District. Again, our winner for this week, si Jocelyn, sang 5th District. Mga kabombo, madaming nga salamat sa inyo. Enjoy your weekend. Sunod na ang inyo naman nga mga paborito nga mga dramas kada hapon. Si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. I'll be seeing you again on Monday. I'll see you. Madaming nga salamat sa inyo. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.